Okay, good morning po. Welcome back sa ating lecture room. Today is November 12, 2023 and it is 5.30 in the afternoon. Kumusta po kayo? Matagal po tayong hindi nagkita. Sobra kasi ang mga bakasyon natin, no? Super duper ang vacation. Sobra sobra ang pahinga. <laughs> All right po. Uh, let us see from the docs if our friends are here already. Okay, dito sa ating lecture room. Okay, si Hazel is here already. Hi, Hazel. Good. Uh, yes. Uh, hello. How are you? So, isa pa lang ang ating nasa docs ngayon. No? So, we will uh, see later on kung sino pa ang nandito. And before going that, before going there, we will uh, talk about ito muna tayo sa ating mga questions ng ating mga kaibigan sa ito. Questions nila dito po sa comment sections ng ating YouTube, no? And comments and questions ang sagutin natin dito ngayon. Alright. Okay. Let us see. So, si uh, Merlita naman okay. si Merlita. <laughs> Uh, morning na daw nagising. That's good. Uh, it's 4 o'clock na naman, no? 4.09. Well, that's good if you wake up. Magkape na po tayo, Marlita. Mamaya, makita na kayo ni Wadas. Magkakape na naman kayo dalawa. Okay, si At Iarita Obina, 3 hours ago, sabi niya, thanks again uh, for all. Yes, ma'am, always welcome po tayo dito. Uh, we are here to always accommodate all questions po, no? na maari pong uh, gusto niyo itanong na maari nating masagot. Ang sabi niya dito, good day attorney Raymond Batu, interested po ako magtuto sa mga topic niyo. At marami po akong itatanong. Thanks again and more blessing. Yes. Join us live. Sabi natin sa kanya, join us live, di ba? Okay, join us live today. Opo, Ano ba nangyari? <laughs> okay. join us live today. Thank you. All right. And good morning, good morning, good morning, good morning. And ito si MC. Ganda itong tanong ni MC, no? Attorney, uh, ita tanong ko lang po sana kung hindi ko ba kung hindi ko pa ba makukuha or may pa subdivide yung share ko po sa farm namin ng dahil lang po sa pinapalaki po kasi yung sukat ng lote ng mga kapatid ko. Usapan po kasi namin magkakapatid pagdating po sa lote na sa una po tapos yung remaining po sa huli. Bali nung pinasukat na po kasi namin sa Judetic Engineer, hindi po nila sinunod yung napagkasunduan namin sa sukat sa lote. Equal naman po yung hatian sa farm. So, Um okay medyo paeto maybe yes uh I will answer your question MC maybe doon na lang tayo sa ating messenger no so that I could answer your question properly medyo mahaba but maybe I will talk to you I'll call you as soon as you are available right okay po let us see ah uh, sino ba ang nasa DAX natin ngayon na pwede na nating sagutin. Let us see. Tagal din, tagal, tagal din kami inagkita dito mga tropa eh. Mm -hmm. Okay, where are you guys? Nandito na ba kayo? Okay. Ah. Ayan, nandito na mga friends natin, no? Let us see. And we'll put them here. Ayun. And, uh, a few. And I think we could start again immediately. Para kung ano po yung mga katanungan po ninyo, sagutin natin. Hazel Eyes, at ba ito? Kamusta, Hazel? I miss you guys. And Noel Cabigas, good morning. Good morning to si Per Dinan Valencia Imperial. Si Cow Juice. Hi, salamat, Cow Juice. <laughs> Tagal tayo, hindi nagkausap, pa, And si Herbert Bacosa, good afternoon. And evening na nga, eh. Uh, it's almost 6 o'clock, no? Nakatulog ng sobra. And from Marikina City, si Joel Melgaso. Magandang araw po sa inyo, sir. And I'm happy that you are here. And si M. Jane E.F. Hello po, attorney. Madami po ako tutunan sa mga lecture room niyo po. Yes! Um, yan ang purpose natin talaga na lahat tayo matututo po tayo, no? And si GMP, good PM attorney, may talk ka na po lupa sa tatay ko at tita ko. Pwede ba namin hindi na isama yung extrajudicial name ng ibang kapatid ng tatay ko? Bakit naman hindi mo isasali GMP? Uh, well, ano, ba ang, ano ba ang problem? No? Kasi I would assume that the problem may be that uh, Not necessarily that. Kasi kung isasali mo, ang hindi mo isasali, ang rule kasi lahat dapat sa Ex-Judicial Settlemental Partition kasali, di ba? Kasi co-owners kayo. Alright, and hello po, attorney. Musta, Reng Soriano? Hello, Reng. Musta? <laughs> and Karina, attorney, hello po. Ask ko po, ang kapatid ko po ay namatay na. May iniwan po siyang sulat na nagsasabing sa akin niya, iniwan ang kanyang share sa lupa. Ano pa dapat gawin ko? Thanks. Okay, yung sulat po ba yan? na yan, eh. number one, dated, may petsa, is it in the handwriting of your kapatid or the detestator, the, the one giving to you? Handwriting talaga niya. And, is it uh, Julie signed? Now, if Julie signed and dated and in his own or her own handwriting, then it is equivalent to a A testamentary uh, it's a it to a will <coughs> and pwede pong ipaprobate yan at pag mapatunayan po na holographic will yan siya then yung pong property na ibigay sa iyo magiging iyo All right, si Flor Penalba. Hello po, attorney from Las Piñas City po. Always listening. Marami po ako natutulan sa mga lecture niyo po. God bless po. Flor, salamat Flor ha, Penalba. The other day, napakalakas ng ulan dito sa amin. I hope uh, okay lang ang weather dyan sa inyo. Sobra, ang baha. <laughs> kami dito pag konting uh, ulan. Olo, siguro sa inyo, sana yun sa mga malakas na ulan. Pero dito sa amin, pag malakas na ulan sa amin, parang feel namin bagyo eh hindi 19 kaya ayun uh, talagang ang, ang grabe ang baha yung lupang donated sa akin ng tiyahin ko na namatay na nagpalaki sa akin patay na ang asawa niya at wala silang anak may bahay doon sa lupa ang kapatid niya paano po yun british pinoy kids sabi ni british now if donated po sa inyo big sabihin meron kayong deed of donation wala pong verbal donation ha It should be a uh, written donation. It must be in public instrument and duly accepted by you. If that is the case, kung meron kayong ganun, edi sa inyo na po yun. Alright? Kasi uh, it was already donated. Kung namatay po yung nagpatay na bahay doon sa lupa na donated sa akin, paano po ang mangyari sa lupa? Ah, so ang lupa donated, ang bahay is uh, hindi na donate. Well, that is what we call accession. Sa inyo na po rin yung yung bahay po. Alright? So, that is considered an accession. That's part, no? As an accession of the land, no? Kaya e hindi naman pwedeng magkaroon ng building kung walang lupa. Alright? So, that would be yours. Emi Reboledo, good afternoon. Yes, good afternoon, ma'am Emi. Mari ko ba kunin yung bahay na katay doon? Yes po. No problem po, no? Kasi ang tendency kasi, nung itanayok niya yung structure na yun, sa lupa na pina denonate sa iyo. Technically speaking, uh, it was under your consent kasi kayo may-ari ng lupa eh. So, in that particular sense, nag-terminate na yung kanyang para kasi yung mga lesser lessee eh, na sila ang mag-build doon sa lupa tapos pag mag-expire na yung yung lease, then uh, terminated na yung contract, automatic sa inyo ng ownership. Sa kanila po, dahil yung purpose nila sa pagpatay at tinara nila is na wala na dahil namatay na po silang dalawa, then that would be yours po. No? Okay. Si Jason Fontanillo, hello. And kumusta? Si Karen G. Good be matay ni sa wakas. Nakaten na po ako ng live. Salamat Karen G. Ha? Thank you so much. By the way guys, nag apply na tayo ng ano natin. Ha? Ng, ng, na, meron na tayong redemption code para sa silver play button natin. And sabi ni YouTube is that 2 to 3 weeks daw darating na. Yes. Salamat po. Merlita, salamat at magaling na magaling na siya. yes. Medyo okay na tayo. Uh, ngayon, ang mga sakit ngayon, mga mag maglagnat and everything, uh, actually, wala nang difference. Eh. I think all of it are COVID-related na, no? Uh, the vaccine na tayo kaya medyo hindi na nakaka-penetrate masyado si Mr. COVID. But uh, of course, uh, talagang bagsak tayo at mag-ingat lang tayo sa ating katawan. Kayo po lahat, no? Hindi lang po ako. Kayo lahat, ingat po tayo ngayon. Bawal po ang magkasakit, no? Alright, si Property Investment and Farming Adventures. Good evening po, attorney. Yes, good evening po. Property Investments and Farming Ventures. Good evening. Si Three Angels Farm. Good PM Attorney. Kiniklaim ng pinsan ko na kanila daw ang porsyon ng lupa namin pero ang pinasurbi ng pinasurbi ko lubas sa amin yun at yun ding nakalagay na sukat sa digital settlement wala pa kasing title well that is the case angel din paglaban yung karapatan nyo that is yours no hindi po nila pwedeng ang kung hindi pinasukat nyo inyo rin pala hindi paglaban nyo po well you have you have if, sabi niya, tanong may laban po ba ako sa pagdating sa Yes, of course, no. Ah, uh, lahat naman kung if you insist on having a right on something, you will have a chance to present your case to the court, no? And the court will listen to you. Pakikinda niya may ebidensya mo. If your evidence will point out to the truth and fact na kayo po may-ari ng property, that will be awarded to you by the courts. Yan po ang trabaho ng korte. Ang lady of justice po natin. Okay, thank you. Good morning po sa lahat ng mga classmates. Sabi ni Merlita, boy na boy si Merlita ngayon ah astig na astig si Merlita Ariliano and si Jason salamat sa mga content siya attorney working po ako sa assessor's office keep on doing live chats po ay salamat Jason ha. Uh, sa assessor saan ang assessor's office ka nagwa work anong uh, city po or municipality let us know, Jason. That's good, no? Maybe you could also contribute your knowledge about this, uh, everything about uh, City Assessors, no? Ang plano ko, mga, next time, for those who are interested, no? Yung merong mga point of views like si Jason or, for example, si Cow Juice and everyone else, na um, kayaan nyo po. Meron lang akong maganda tayong gagawin kasi I'm planning to put up a Zoom and or sa Streamlabs and I'm going to invite one or two or you siguro kada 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 week I'll invite one or two of you to share your ideas magiging ko ano ko kayo ko anchor kung sabi natin sila de ba yung mga usual friends natin mag anchor tayo and then uh, we'll talk and answer all the questions okay maganda yon para meron tayong interaction po no okay si Lizzie B attorney meron pong six year old boy na anak si Marie kay Juan okay hindi sila kasal at si Juan umalis at hindi po nagpakita sa magina. Almost five years na ngayon, hindi nagpapakita si Juan. Ay, kung ako yung ipakita, paylang ko ng kasan. Joke. <laughs> Bowsy kaganda. Ah, sige, abandonment, no? Tsaka non-support at everything. Ah, pwede yan. So, nag-asawa na si Maria kay Sebastian. Okay, naka-move forward and move on na pala siya. Nag-asawa na si Maria kay Sebastian at kasal sila. Pwede bang i-transfer ang surname ng bata kay Sebastian? Agree naman si Sebastian na gamitin yung surname niya. Salamat po. Okay, ganito po ang gagawin ninyo. Now, unang-una po sa lahat. Um, karapatan po ng isang uh, tao na piliin kung ano ang kanyang apelyido na gamitin. There is a recent case decided by the Supreme Court wherein um, it allows no, that particular person to use the uh, family name of the mother. Kasi anong nangyari kasi sa kanya is that nung iniwan siya, tapos siyempre dala niya sa birth certificate yung apelido nung papa na nag-abandon sa kanya. Now, he filed a petition for change of name later on. At sa pag-file niya ng petition for change of name, sinabi niya, gusto ko palitan ng apelyedo nung sa tatay ko. Ayoko na. At gusto ko na po ang apelyedo ng aking mama. Now, of course, when it reached the courts, at ah, talagang natalo siya kasi ang rule on change of name kasi, no? Sa lower court, ha? Ang rule kasi sa change of name dapat kasi is that something ridiculous, tapos hindi mag-avoid ng Confucius and everything. So, inakyat niya hanggang umabot sa Supreme Court. Si Justice Marvick Louden ang nag-pen. Nag at ang sabi ni Justice Marvick Louden, no. Uh, under the equality of rights of children, etc., ang sabi, in gender e equality, uh, pwede pong mag-choose ang bata kung sino po ang kanyang gustong uh, apeledo na gamitin. Pwede sa mama, pwede rin po yung sa papa. So, in this case, since he desires to change his family name into that uh, sa kanyang mama, then therefore, that is allowed. So, napalitan po ang name niya. Ngayon, meron po akong pending case dyan in court. Tinest ko po, po yung new case na yan. No? Uh, that new case is, uh, I will check the citation. Ha? parang, para maano po natin. Maganda, maganda yung kaso na yan kasi ang paggamit po kasi ng apelyedo, sabi ng Supreme Court, is that hindi po yan siya yung sinasabing uh, hindi po yan siya sinasabing yung mandato na kapag meron kang tatay yun kagad apelyido ng tatay no hindi po uh, hindi yan hindi po yan ang sabi ng ng korte yan ang sabi no so ang ginamit ang ano po uh, ito po yung kaso no tingnan niyo po itong Anacleto Balaho Alanis Alanis po A L L A N I S uh, versus Court of Appeals GR number 216425. basahin po niyan. Uh, dito ko na type ko. Pwede pala ako magsulat. Sulat ko. Ayan. Ito yung mga findings dito maganda. Ewan ko kung makaya ito dito lahat. <laughs> But ito yung case, no? You could search that in the internet at makikita mo. Alright, gee. Hmm. Ayan, gusto daw niya from Alani's to Balaho Okay, let us see if I can post it here. Oh mede. Ayun. Mabababa 'yan, ha. is spend by Justice reading declared policy. Okay. That's it. Gandita. Paano ba bashahin niyo po 'yan? It's yung it's a case number na yan. and you will know no what is uh, the right of that kid no Sige. very good very good that's a good question mm -hmm. let us see okay ah, sending pa pala. Yan na. okay let us see okay yan na. and and alam mo, <coughs> uh, using the, but hindi po pwede yung apelido ng asawa niya na bago kay Sebastian. Okay? Kasi ang sabi mo, pwede bang gamitin niya yung Sebastian, yung asawa niya na si Sebastian? Hindi po. Pero pwede niya gamitin yung nanay niya. Now, ang question, gusto niya talaga gamitin yung sa father? And the father, yung, yung, yung second, yung husband talaga ngayon, ilab na rin niya yung bata, di ba? Kahit na hindi kanya magpa-file po kayo ng uh, petition for adoption. Okay? Pag mapa-adopt po yung bata, then automatically makerry po yung family name ng ng adopt adopter. Okay? Tapos yung adoptee magmamana at siya na po eh, eh tatay na po talaga niya at nanay din doon. Adopted ba? Kasi pwede man 'yan, no? Kasi meron 'yan siyang ground. Now, meron po tayong rule on adoption ngayon na pwede natin i-file sa sa DSWD na hindi na sa court eh and kaya pinag-aaralan ko pa at uh, titingnan ko ang implementing rules kasi parang uh, basically dati kasi noon when we do it we file it in court no right now uh, this this uh, law grants uh, domestic uh, grants adoption no uh by and approved by the DSWD hanapin natin yung yung law na yan ha okay Maganda itong mga tanong na ito kay at is mga purposes of discussion, no. Okay. Adoption. And ang meron ng adoption program, no. Uh, DSWD adoption program, no. And ang batas na ito, Meron na kasi lang guideline eh. Okay. Republic Act 95 Hindi, hindi ito. <laughs> Republic Act 11642 Domestic Administrative Adoption na po ang tawag niyan. Sign into law on 2022. So, ilagay ko ulit ito. Basahin po niya ito, ha? Kasi, pwede na po dito na i-file, no? So, hindi na masyado magasto. Kasi, dati-dati kasi, magkukuha pa kayo ng lawyer to do that, no? Ito, Republic Act No. 11642. Uh, also known as the Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act signed into law in 2022. Tingnan po niyan um, uh, baka makatulong po sa inyo yung batas na yan based dun sa question nyo. Okay, do okay. Okay. Let us now with complete documents. Sunset. Sana ba tayo? Okay. Noel Cabigas, ate kailan pwedeng magpa-subdivide? kasasalang lang documents sa Registry of Deeds. Bale, mana po ito. Hintayin po ba after 2 years? Hindi na. Pwede mo ipasubdivide now. Although, magkakaroon lang siya ng carryover annotation. Doon sa mga subdivided lots, Noel, na meron pong 2-year lien, pwede na pa -up -set -up pa-subdivide. Pasubdivide mo ng genetic engineer, tapos ipa-approve sa Bureau of Plans then once approved na po file po kayo ng petition for splitting of title no kayo po mga heirs magkakapatid doon sa registry of deeds para bang biak siya pero paglabas niyan ano na po uh, lahat yan merong 2 year lien na ng rule 74 okay Noel okay si Sunset hi attorney ah uh, pwede po bang di isama ang isang tagapagmana sa extrajudicial nabigyan na naman po ng kabahagi pero pinagbebenta din po sa mga kamag-anak. Oh, teka, when you say hindi uh, isama ang isang tagapagmana sa extrajudicial, that is tantamount to saying na uh, you are going to omit that particular heir. Hindi po pwede. Alam mo, dapat nung buhay pa yung, yung magbibigay ng mana. Pwede naman sila i-disinherit sana kung uh, incorrigible children, child sila ba yung hindi na, uh, di ba? Yung, well, dahil hindi, it assumes that the parents would like them to have a share. And tayo po, uh, yung mga heirs na naiwan, that's why magkakapatid kayo, wala po tayong right na tanggalan po, hindi sila isali sa extrajudicial settlement of estate. Okay, now, Uh, pwedeng dapat talaga magkakaroon siyang share. Now, if you think na meron siyang sakit something na eh, kailangan po siyang maprotektahan ang kanyang mga properties. Tingnan niyo po ang rule on guardianship. Baka pwedeng i-under guardianship niyo. Kasi meron mga ganyan na talagang grabe ba? Yung makagastos, akala mo walang bukas. Bigyan mo ng pera ngayon. Wala pang isang minuto, ubos na. Para alam niyo yung ganun. Uh, lalo na kapag magkaroon ng malaking property tapos yung pala pagkabukas si eh, benta ko alam mo naman magkano lang benta piso-piso lang then ganun di ba <laughs> so pwede po no uh, may rule tayo niyan na possible ha? possible for purposes of guardianship okay and si okay property investment attorney tanong ko po paano ang deed of sale is since 90s pa wala na pong IDs ang seller di na po mahagilap tapos recommend for me to read, uh, wala na pong IDs ng seller, di na po magilap, tapos gusto na po i-process ng buyer. Well, ang um, the rule is that, uh, hahanapan talaga yan ng, ng identification card, especially so that kailangan po natin ng BIR certification, right? And kailangan po natin ng TIN number Siyempre, uh, paano pag-verify kung walang ID, no? However, um, if we will be able to convince the Bureau of Internal Revenue na and the ROD na it's a, it's an it's an old document already where this hindi na makita baka po magawa nila ng paraan baka may exception on that no pero as far as i know ang general requirements talaga dapat may valid identifications po yan sila sa mga recent transactions like now but of course uh, i do not know kung yung 1990s pa na sila of course wala naman no Baka naman uh, ipa-attempt tayo for diligent efforts to look for these people. And kung wala na po, patay na rin po sila, baka yung mga anak. But uh, that is a long process. Kausapin po ng mabuti po ang Bureau of Internal Review. Sometimes, what I do kapag mayroong mga bagay na ganito na hindi makakumply-kumply ang requirements, ang ginagawa po sa government agency, I will ask for a legal opinion on what to do, they will also give us legal opinion. And the legal opinion usually provides a solution. And when it's provided with a solution, susundin natin yung solution na yun para po matuloy po yung pag-process sa pag-transfer. However, I would like to point out, kung gagamitin po yung 1990 na deal of sale, definitely, ang grabe ang penalties niyan, no? Uh, malamang uh, limpak-limpak mabayaran na penalty sa capital gain tax at saka doc stamps, no? kasi 'yung compromise penalty sa interest grabe 'yan. Now, if possible kung makita po ninyo mga, uh, 'yung mga tao or kung buhay pa, kung patay na 'yung mga mga heirs baka pwede kayong mag-request for a, a new document, 'yung extrajudicial settlement of estate with sale para lang ma-update at hindi na po tayo mape-penalty. No, ang dagdag lang doon 'yung estate ba, maari naman nilang maintindihan yan, lalo na kapag mapakita niyo deed of sale, lalo na pag alam nila na benta talaga dahil kayo in possession of the property. There is no reason for them to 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 refuse sana. But although it is not a matter of right this time because consummated na nga yung sale noong 1990s. Ano la ba request lang? Uh, try lang, no? Parang kung pwede lang makiusap o oh, sa taga Bisaya pa. Hangyo, oh, sa Tagalog, makiusap tayo. Kasi, Uh, they may agree and they may understand. Oh, sige, walang problema basta kayo magpirma lang kami, di ba? Okay? So ganun po 'yan. How Jus? regarding the video you posted recently, the one pertaining to entrepreneurship endeavors? Is there any recent jurisprudence you could recommend me to read up on? Thank you. Ah, I will give you a uh, revenue memorandum circular na lang iha para may mabasa ka na rabbit you natin ang circular dito sa aking folder. So yun po ang gagawin natin ha, yung uh, kay property investment mo. Ah, no? uh, yun that's the only way, no? a uh, General Circular Revenue. Ito po. Itatype natin. Ayan. Ayan na, cow juice. Revenue Memorandum Circular RMC 94-2021. Although it is under the General Renunciation of Inheritance under the Law on Succession, pag-ayaw, you cannot uh, force no, the person to accept, no? Okay. And then, si M. Jane M. Mary Jane, to 2 EF, no? Good day, Atty. Batu. Hanggang saan po ang kapangyarihan ng general property attorney para sa pag-ayos ng lupa at pag nakapirma yung mga family? From Kabite, Rosa. Well, general power ha, take note of that. Ha. It's different from special power of attorney. Usually, ang general power, it talks about administration, protection of the property like uh cultivate, kung farm, kung tapos yung to fence it to protect, to prevent it from intruders, tapos kung merong Meron, meron yung mga things na, na somehow to general administration. Now, when it involves already yung may transmission of rights like iprenda, ibenta, hindi po po yung sa general property attorney. Kasi, i need natin po ng special purpose for that. Kailangan po sasabihin talaga na may authority siya na ibenta yung property na yun with title number, description, or i-loan ang property na or i- Collateral to per purposes of mortgage. Yan po dapat specific po ang statement ng authority. Bag general power of attorney po, ang hanggan po, no kung saan hanggan, doon lang po sa administration. Okay? In fact, hindi pa nga pwede kasama ang pagpa-arkila nito or pa-rent out nila at tatanggapin ng proceeds. Hindi po kasama yun sa general power of attorney of administration ng isang lupa. All right. I hope I answered your question, M. Jane. Good evening, attorney Bato. Oh, si Nardina Estella. Hello, ma'am. How are you? Kumusta mo? Sige, si Lizzie B. Si nanay at anak na 21 years old ay eh, nagkamana ng bahay sa namatay na asawa. Okay. Ayaw nila yung bahay at binigay nila ito sa hipag. Hipag is... Ano ba yung hipag? Uh, hipag is bilas. Teka ha. Meron po bang donor's tax na babayaran? So, hindi nila tinanggap at binigay. Ay, of course, meron po. Hindi man po pwedeng hindi man po siya si Hipag is hindi naman siya compulsory heir and specific person po siya. So, meron pong donor's tax consequence. The place kung ang lote na binili ni A kay B. A galing kay at galing kay B ay wala namang structure. Pero sa assessors ay may record na structure. Paano po gagawin? Nabili ni Bi ito sa pag-ibig acquired as Oh, wala mang problema. And kaya sabi ko nga sa inyo, on the rule on accession, anything built on the land is part of the land. No? And it is considered as an accession. It is part of that uh, land. No? So, in case po na wala po sa tax deck po, ipa- uh, paggawan po ng taxic, i-declare po siya. Actually, sa under the local government code, we are required as landowners to to have the property, yung building natin na nasa land, to have it appraised by the ano, by the city assessor. So, putahan po din sa assessor's office and say, Sir, pa -pa paano namin ito? It's possible na, pag, oh, hindi pa pala ito na ano, matagal na ito, it's possible that you might be you might pay some penalties on the real property tax pero at least pwede naman negotiate na Uh, kung pwede bawasan lang no and by that time pwede na po kayong pupuntahan po yan uh, na ng pictures i-appreciate nila kung i-appraise nila appreciate i-appraise nila yung property kung how much no and then, kung gaano katagal of course applying depreciation bibigyan nila ng value so magkakatax deck na po yan siya no problem with that don't worry if is the sale is only the land tapos hindi po kailangan ng deed of sale ng ng house yan. Automatic po accession yan siya. It is included. No? Part po yan siya ng lupa. So, if that is your problem or case, the place, no? So, that it. Edlin Estella, hi, attorney. Very helpful, interesting ang lecture Yes, ma'am. Uh, I am making it interesting because I have interesting sub uh, students, <laughs> friends like you guys, no? nandyan po kayo to help and support this channel para po marami po tayong matulungan, no? At marami po tayong mabigyan ng payo, no? And I'm glad and I'm happy to announce to all that uh, some of the subscribers have, uh, of course, uh, pumunta na sa opsina, nakikipag selfie mag picture, kwentuhan, tapos uh, nasolve na yung mga problems nila. Others, so po dito, nagkaroon po ng, ng sideline, eh, they become processors, no? And others were also uh, practitioners in different fields. They were able to apply it. No? Uh, ako rin naman po, honestly speaking po, natututurin po ako. Because uh, hindi man ako sabi na memorize ko ang batas. Ang ginagawa ko if I find something interesting and topic in line with my field. Kasi I'm a real estate broker also. I am into uh, real estate transactions. I'm a real estate attorney. So, ito po ang tinutukuhan ko, property, mana, succession, family, corporation, etc. Kasi halo-halo na yun. No? When there is property, almost connected kasi sa tao pag ang propiedad. No? So, pag-aralan din lahat. If I see something interesting, pag-aralan natin kagad yan. Then, I will share it to you and I will discuss it with you. Ito ginagawa natin kay may live tayo. Para po, continuous po yung process of learning. No? Hindi lang po kayo, kundi ako rin po no? natututo. Alright, sige po. Good day. Si si Butaw Budi. Alam niyo ba ibig sabihin ng Butaw Budi? In yung sa baraha ng ano, ng Pusoy. Yung Butaw Budi po, wala yang yan ang pinakapangit na card sa lahat sa, sa sa, Pusoy. Kasi wala talaga yan siya. Ah, uh, talo. Uh, pero minsan nakakachamba. Okay, si Butaw Budi. Okay, just watching, no question at all. God bless. Tama ba ako, Butaw Budi? Okay. Kung hindi, if you are just borrowing this YouTube sa anak mo, tanuhin mo siya bakit butaw-budi ang nilagay mo dito. Alright, British Pinoy Kids. Yung kapitid po na nag sa akin, eh nagpatay din ng bahay doon sa lupong na donate sa akin. Paano po gagawin ko doon sa bahay na pinatay ng kapatid ng tiyahin ko na nag sa akin? Yung kapatid po na... Bakit po ninyo inalaw na magtayo siya sa bahay na yun, sa lupa na yon when that is your property? May consent niyo po ba? So kung meron po consent, nagpatay po siya na bahay, ano po ang kanyang purpose sa pagtira? So kasi may sense of permanency po, no kung inalaw niyo magpatay ng bahay, dapat na mag arkila siya sa iyo or mag siya sa iyo. At uh, with that, uh, meron na kayong period. Take note, kapag may dinonate na lupa sa inyo, huwag kayong magpumag-alaw na kahit sino-sino lang magpatayo. That, it doesn't mean that if dahil sila ay kamag-anak nung nagbigay or directly related sila sa nagbigay, ah, binigyan ka nga, hindi ka pa magpatay dito, parang gano'n, wag. That is yours now. You have the decision to say na, oops, binigay na sa akin. Huwag kayong magpasok dito. wag ka, huwag yung dahil sa may utang na loob ka, is that uh, i-allow mo na iba. Magkakaroon ng mga complexities. No? Anyway, to solve your problem is that you have to enter into an agreement with that particular person. I rather, marami po, no? Uh, sabihin mo dun sa kanya, so nagpatay kayo ng bahay dito, eh, sa lupa na ito, now, you, would you want na uh, to set, to purchase the, the rest of the, uh, yung lupa na kinatiri ng bahay nyo? Or, kung hindi, uh, gawa po tayo ng agreement hanggang kailan po kayo dito at yung property niyo kasi it's possible kung wala po siyang consent he may be a builder in bad faith in fact sa batas natin wala siyang consent tumayo siya dyan ng, ng ganyan is pwede nga natin ipasira yan na without compensation sa kanya hindi siya maaaring maging good faith no? kasi wala pong consent siya and besides kung may consent dan ang problema Now, let me know kung may consent ka ba binigay. No? Especially sa pagpagawa ng, ng building permit, uh, required pa na ang pirma ng owner ng property, ng lupa. Okay? Mamilet. Happy Sunday. One over one, sabi niya. Mamilet. Okay. Happy Sunday, Attorney Raymond. Ang retention po ba ay owner na ang nag-asikaso sa pagpatitle? Talaga po ba na ang Clowalat ay dar ang mag-issue ng title? Ano po kaya ang kailangan para sa individual? Alam niyo po ang retention po. Si Dar, lang, si Dar po din ang mag-asikaso niyan. Kaya lang, kawawa lang talaga yung mga owners na kinuna na ng property. Although binayaran ng just compensation, mura lang yun. Eh sila pa mag-asikaso ng lupa nila. Hahabol-habol sila. Eh, hindi mo rin sila may ng pangamba nila na baka hindi nga sila mabigyan ng retention nila. Kaya, Uh, mas active po sila at nagpa-participate. Sometimes, nakikita ng Darna, oh, nagpa sila, nag nag follow up sila, everything, in order to fast-track it, maring dinedeputize sila. O, Sige ma'am, kailangan ito po gawin natin, tulungan nyo kami, gano'n. Pero actually, that is the work of the Department of Agrarian Reform na sila po ang magpatitulo ng retention na 5 hectares plus yung mga sakloa po. No? Second question niya, titling ng retention lots. Ang hirap po magasikaso, parang lagi po kami dinidelay Nagtutunan ang Maro at ibang government agencies na humawak. Sabi po ng munisipyo, need namin bayaran ng buwis. Ganito, una, mo muna kay sa lawyer you have to find a, a real estate attorney, particularly specializing on dar matters. No, ako po uh, secondary ko po yan, siya. hindi po primary ko ang dar. No, I'm more on property, yung mga private properties. No, but anyway, I I, I could I could know. No, now if you will be able to find na something is wrong, didi-delay talaga. Tama yung kung tama yung statement mo na bine-delay kayo, at hindi kayo tinutulungan at talagang parang tinatamaran then you have a ground to file a case against this government official sa Ombudsman assuming na tama ka pero baka kaya na-delay dahil hindi mo na-comply ang mga requirements na required under the law kaya dapat po magsangguni po kayo ng isang uh, lawyer no I do not know if you could go to the DAR lawyers no kasi meron yan silang mga uh, legal section na, na tumutulong po. Although ang priority lang yung tulungan yung mga yung mga tenants. But however, for this purpose, total hindi naman ano, hindi naman hindi naman kaso ang ano, just ask for guidance from them. Hindi mo naman kinakontest yung pagbigay ng lupa sa mga beneficiaries. Yun lang is para masikaso ang title sa yo. You can ask them kung tama ba itong procedures na nangyayari at gagawa ba ito at tama ba itong kanilang Uh, kumbaga parang bakit ako na delay na mabuti so that you would know if there really there is delay as you say okay de ba so take note of that shadow ah uh, sandali okay okay ah uh, sige almost shadow billiaries I'm also host I'm also host okay sige eh, Assessor's Office po ng Luna, Isabela, si Jason Fontanilla. Jason, ah, one of these days, ah, para, ano, baka pwede mo akong i-chat sa yung Facebook ko, yung attorney Raymond Batu. Ah, Lagi mo yung Joyce Jason Fontanilla, the assessor from ah, Luna, Isabela. Susap-usap tayo. Kwento-kwento, share ideas tayo. Okay? Sige, guys. Si Danny Dimaiwat, isinangla po ng tenant yung lupa. Ano po ang mabuting gawin? Bah, galing ng tenant, no? Isang na yung lupa. Pa-eject mo yung tenant na. Paano niya napasangla? At sino naman yung, yung, sorry for the word, yung tanga na tumanggap na ng, ng prenda na yon. Na alam naman, yung hindi ka lupa. Pwede ba magprenda ang tenant? Now, the only way that the tenant can do that is to, of course, have an special purpose attorney. However, that will violate now the Uh, the the leasehold agreement nila as uh, the tenancy agreement. Yung sinangla, eh, although, siguro, sangla lang, eh, paano kung hindi makabayad pagkatapos kunin, di ba? So, ako, kung ganyan ang ginawa, bakit mo sinangla ang lupa? check ko yan. And second, ako, hindi man ako mangamba kasi sigurado ko void yung transaction na yun. Wala ang consent ko. Ako yung may-ari ng lupa, di ba? Na nagsangla yung tenant. Hindi naman niya mapo-foreclose yan. Dahil wala man akong pirma doon. Baka pineke or baka mayroong falsification ng SPA or what, di ba? So, so, ako, ang suggestion ko sa'yo, Danny, di mai what, is that ang uh, pinaka may mong gawin is to conduct, uh, conduct more investigation on this. Kuha ka po ng mga documentary uh, evidences, no? kung ano yung ginamit na pangsangla, kung sa kasulatan na ba sa barangay, o baka may real estate mortgage, o baka mayroong usapan sila. Hindi natin alam, no? But uh, very important na that you will have these documents para po uh, malaman mo kung ano yung pinagagawa nilang kabulas gan. Ay, nako. Bin, Najer Delanggalen. Oh, mayroon akong kliyente na Delanggalen. Yes. Uh, good evening po, attorney. Maraming salamat po sa mga legal learnings related sa property. I just passed genetic engineer last week. Oh, wow. Thank you so much, Bin. Taga, taga saan ka sa Cotabato, uh, Bin? Or sa Lanao ba kayo? Kasi marami akong mga kaibigan ng mga dilanggalan. impact fact, masikat ang mga Mga si congressman dilanggalan yun. Ang pinakasikat, di ba? Okay. Si Shadow Attorney Mustana. Yes, Shadow Villaris. I'm fine. I'm okay. I'm striving hard to to be with you guys and you know I'm always excited to talk to you lalo na pag may mga tanong kayo okay lang po three angels form mas reliable po ba attorney ang relocation survey kaysa mapalantandaan na punong tinanim nung panahon na mamatanda na kasi ayaw i-owner ng kapitbahay namin okay mas reliable po ang relocation survey kasi po, ang relocation survey, mayroon pong meets and bounds yan siya. May reference po yan sila pagsukat. Ang genetic engineer po, ah, ito, si ano, si Binage nilang galing. Before yan sila magsukat, tama ba, uh, engineer? But, may reference points yan sila. Now, if kung nagkataon na yung reference points ay e na na, naip, na naip, plastada doon sa talaga sa mga puno. Eh di, tama lang, no? Chamba. Pero ang point is that yung markers po talaga na inilagay po ng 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 DNR, yung monument o yung mohon, yung makita natin PS, ibig sabihin po PS private survey yan. Yun po is uh, talagang yun ang true markers, no? Uh, alam mo yung matatanda Minsan magsabi sila Diyan, yung puno na yun ganun. Siguro yung usapan nila noon Pero at the end of the day Meron mo kasing cadastral survey Na nangyayari And then uh, and The government initiates a a, a survey Yung sukatin ng lupa Yun na po masusunod Wala na pong ibang masusunod Kundi po yung gawa po Ng mga ng taga bureau plans sa DNR Kasi yun ang magiging Yung old cadastral Yun ang magiging reference points nilang Later on ngayon to make these technical descriptions. Okay, so uh, Binaj Delangalan, engineer. Congratulations again, no guys. Uh, congratulations po tayo sa ating uh, classmate na si Delangalan, engineer Delangalan. Si Mamilet. Okay, done ako niyan, Mamilet, ha. Huh? And then I will answer now si Farin Valer. Good evening, hi Farin and Si Oliver. Oh, Oliver, hi. Hi Oliver. Is this Oliver Ledesma? Hello. Hello Oliver. And attorney, maglalagay po ba kayo ng moderator? Oh, 'yan ang hindi ko pa alam. Uh, shadow kung ano ang dapat kong gawin, no? Kasi I'm trying to talk to some tech people on the procedure. But, yeah, maganda rin kung may moderator. Uh, how to do it? Anything that would make it pero uh, hindi, hindi parang tulpo ha yung parang some sort of um, I don't know if we, we can invite a few also for live talaga na question and answer That is my dream to have that one. No? Pero to, to really see them face to face. Maganda po talaga yung sasabihin ninyo na magtatanong kayo live talaga at saka makita ko yung face niyo, saka yung bosses niyo. Ganyan, no? Eh, so that that is where shadow uh, papasok po ang moderator. Siyempre, before papasok yung question na yon is that uh, isasalang muna, isasala dati, di ba? So, I'm trying to have that show and maybe uh, one of these days, just bear with me and keep in touch with me all guys. Tulungan po ninyo ako nito. Tulungan tayo nito sa ating channel. Okay, si Gina Zamora, ano po ang gawin para ma-secure ang pagtubos ng lupa? para masecure ang pagtubos ng lupa? Well, ah, okay. Unang-una, kung meron kayong real estate mortgage, kayo yung tutubos, no? So, ibig sabihin, kayo yung nakautang. So, paano masecure na matubos mo yun siya? Well, unang-una, kapag may real estate mortgage, siyempre, annotated yun sa titulo. And there, makikita yung ang yung ano yung loan agreement at na, nandoon talaga yung titulo sa kanya. Therefore, she could not deny that. And the moment that it itutubos mo na, hindi niya pwede sabihin, wala to na prendad, binenta to, di ba? So, meron po tayong uh, loan agreement and real estate, parang loan and mortgage agreement dapat po ang tawag niya, no? So, promissory note with real estate mortgage. Dapat yun po ang papirmahan po na document. Huwag po kayo magpayad na did of sale ng pirman para kung hindi nyo mabayaran, akin na kagad That's wrong. That's very, very, very wrong. That is even invalid illegal void. Because uh, it is tantamount uh, to pactum commissorium, no? automatic uh, ownership of the person of the property in case of non-payment. That is invalid. That is not allowed. So, Huwag po kayo magpayag ng ganyan na transaction. Ako, ina-advise ko dito sa mga kaibigan ko, mga clients ko na nagpa, nagpapahiram, huwag po, huwag po yan ganyan. Ay, attorney, ito yung maganda, mabilis ito. Sabi ko, sasakit ang ulo mo niyan. Ay, hindi. Sabi ko, hindi. Ang akin, gusto ko real estate market. Insurance. Ay, hindi, attorney. Doon ako sa kabila kasi deed of sale daw talaga. Manghiram sa akin ng 500,000 deed of sale tapos hindi siya makabayad. Sabi ko, kayo, bahala. Basta ako, hindi ako gagawa ng deed of sale. Sige, mali siya. Maya-maya, after a year or two, bumalik sa akin. Attorney, anong nangyari? Inilipat ko po yung, di ba, dido ginawa ko sa utang? Okay. And then po, uh, inilipat ko sa pangalan ko, akin na yun. Nung papalisin ko na siya, ba pinailan ako ng kaso? O, tama lang. Kahit na ako yung lawyer, pailan kita ng kaso for uh, to declare it as an equitable mortgage. Ano yan? Sabi ko, that's it. Because the true the true agreement between the parties is not sale but mortgage. Yan nga, meron nga mga documents na hindi pa na nabibira Deed of sale pa lang tapos medyo kinu kinukutuban na yung ano yung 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 nanghiram. Sabi niya, "Sir, palitan natin itong uh, dokumento natin kasi hindi naman deed of sale. Bakit dito of sale pinapirma niyo sa akin?" Ah, hindi okay na yan. Huwag kang mag-worry. Hindi ko yan bibirahin. Basta bayaran mo lang ako. Eh, hindi makatulog. Halos nangayayat. <laughs> Anxiety. Uh, at stress dyan. Sabi ko, sige, file tayo ng action for reformation of instrument. I-reform, palitan, kambihan. Dahil ang totoong usapan is not sale, but mortgage. Pwede po yan, file. Now, kung nailipat yung pinuwersa na talaga at kinuha ang property dahil hindi nakabayad, so, pwede file lang ng kaso yan to declare the transaction of sale as an equitable mortgage. Pwede ka mag-pray for uh, annulment of this title. No? And I have one case before. I was a very young lawyer then. Nagawa ko yan. And the court was able to understand what I'm trying to say. Sabi niya, ano ba ito? Bakit mo ipa-declare equitable mortgage? Tingnan mo naman, Your Honor. Ang bentahan is 500,000. Okay? Isa e ang nakasituate na po sa commercial area po ang value po niyan 10 million, 15 million. Oo oh, nga, no? Parang ang baba ng presyo. That is a clear indication, sabi ng Supreme Court, in several cases, that it is actually a mortgage. At yung ginamit nila na papel, hindi totoo na date of sale. Sabi ng court, we should be stricken down. It will be reformed and it will be considered as void. And now, I declare it as an equitable mortgage. Mortgage yan. Bibigyan ko ng isang taon para mag-redeem. Ah, yun ang nangyari doon sa case. And my client was able to redeem it because mataas yung time na one year. In fact, the fact na pasok paso na sana yun. Di ba? So, yun po. May mga remedies, mga techniques po. No? Para po. No? Kaya nga, sabi ko po, lahat ng bagay, pagdating po sa batas, wag po natin i-shortcut. Pag sinabi po ng batas na ganito ang gagawin natin, ganito po ang gawin natin. Yung iba, gaya ng mga questions kanina, i-omit yung isang air. Hindi pwede. At the end of the day, the long arm of the law will reach us and say, op, oh, bakit kayo nag-umit? It's possible pa. Pwede pa tayo mapahilan ng case for perjury dahil nagsinungaling tayo na sabihin natin kami lang ang heirs. Wala nang iba. Diba? Tapos lalo na pag nailipat ang title sa inyong pangalan, so there is a benefit falsification o public document pa. So, ibig sabihin, uh, marami pong mangyayaring uh, violations po pag hindi natin sunod ng batas. Sundin po natin yung tama para hindi po tayo magkaroon ng complications. All right take note of that and si Kaujus oh I remember reading that case yes change of pen by Justice Lunan very very good yan na, na case yun siya Kaujus I na know to, kung meron ka pa bang ibang mga Lunan new Lunan cases meron akong meron akong isang babasahin na Lunan case na naman maganda and another Kagiwa case um uh, ano sila nun eh yung meron silang meron silang comments against. Kasi yan si, si Justice Kagiyo at si Justice Lanen. Yan, yan yung med, medyo ano ngayon eh. Yang healthy ba? Healthy, healthy. I think ha, I, I could feel no, parang healthy discussions, no? Competitive discussions on the legal issues. Sometimes he disagrees with Justice Lanen. Justice Lanen, likewise, na agree. Sometimes agree na naman din. No? Pero it's a healthy thing. No? Maganda yung ganyan sa judiciary natin. Kailan ba tayo nagkaroon ng ganyan judiciary na may kanya-kanyang opinion nagka-clash. No? Nagka-clash yung kanilang uh, arguments. No? Okay. Kasi bin pinanood ko yung, ah, binasa ko yung, <clears throat> yung Aquino case. Yung illegitimate child, yung iron bar curtain rule. Ba, ano yung maganda yung mga separate opinions nila doon ko napansin ah, ganoon if you will look at here also sa case ni Balahi Alahis ayan ah, ganoon din okay sige ah uh, Karen, attorney may nabili kaming portion ng lot may ek, may existing right of way na okay namatay na yung nagbenta okay nagpa-survey yung air sabi maliit tid daw niya at ibenta yung excess sa mga land owner. Pwede po ba 'yon? Ah. Ibebenta niya yung right of way, hindi pwede. Right of way na 'yan eh. Ah, uh, that is already considered as an easement, especially if given and agreed upon, no? Especially if it is in writing po, karon, no? So hindi niya po pwede gawin 'yon kasi nandyan na eh. Nandyan na yung right of way. Now, may magandang question sa akin na which um I will be answering later on about right of way. Maraming issues po on right of way na gusto mag magtanong. Ang sabi nila, attorney, ang right of way ba is as right karapatan po namin? Ibig sabihin free, hindi po free, di ba? Balik-balik ako sinasabi, hindi po yan free. Pero karapatan yung humingi at magbayad po din ng daanan. No? Meron ding mga right of way na libre kapag dido-donate o binibigay. Sometimes, in order to facilitate the development and construction, of that particular property na dinonate, dumadaan sa barangay, doon na, na dinodonate sa barangay. Okay? Pero meron ding mga private donations, uh, perpetual. Perpetual po siya. Ibig sabihin, hanggang sa hanggan po siya nadaanan po ng mga tao na nakapaligid doon sa area na natakpan or hindi makadaan. Okay? Take note of that. Renans, good PM. Attorney, pag nagway ba ang heirs, need pa rin ba PSA birth certificate niya? Eh, yes po. Uh, lahat po po mga airs kailangan po natin ng, ng PSA birth certificate as a requirement. Parlin At yun yung tanong ko lang po, ano pong pwedeng gawin sa old deed of sale? Wala na pong idea mga seller. No resident, certi resident certificate number pa. Yun ang discuss ko sa iyo kanina, Farlin. No? That's the problem. Ako, as much as possible, hanapin po yung mga nakabenta. Kung baka buhay pa. Kung patay na po, Uh, hanapin yung mga heirs. Kasi, I think you are in possession of that property, right? So, therefore, if you present that deed of sale to them, sabihin natin, oh, meron naman deed of sale, sir, ma'am. Baka pwede makiusap. Pakiusap lang tayo. Hindi natin mapilit, no? Kasi, consummated na nga yung transaction. Pero, malay mo, baka pumayag. It is ma-update. Hindi na tayo mape-penalty. Excuse. Inom tayo tubig. Okay. Si... Jairis, good afternoon po attorney. Tanong ko lang po, kapatid ko po ang humalili sa tatay ko bilang tenant. Okay? Ngayon po ay naghabol po ang mga kaanak namin dahil sila rin ay nagsasaka sa lupa na. Hindi kasi, ganito yan uh, to. No? Ang tenancy kasi, security of tenure ng tatay niyan kung buhay pa po siya, hindi niya po pwedeng ilipat yan. Without the consent of the owner. Na kung patay na po siya, pwede po mag-continue yan. Pero sa direct descending line sa inyo, sa family niyo And you have to choose who among your uh, members or heirs, sino ang mag-continue. No, let's say, ito, kapatid na. ng kapatid mo, anak ng tatay mo rin. Therefore, siya na po ang tenant. Dapat hindi niyo po i-allow na ipa-saka yung ibang. <coughs> in or kasi kayo po magbabayad ng ano eh ng leasehold tenancy yung leasehold rentals eh mabuti po diyan uh, para hindi magulo ipatawag na lang po sa sa maro no? to determine the tenancy relations para ma-declare po sino ang tenants at sino hindi all right so mas klaro po yan and invite and also talk to the owner of the property para ma-settle po ang problema that is what i will do if um may meron po akong 20 na ganyan. Yan din ang i-advise ko sa kanya. i settle natin sa mabuting paraan. Okay, Gertrudez. Attorney, I trust you are feeling better now. We appreciate very much your taking time to teach us. Yes, Gertrude, I am so much. And I'm happy you to see your your name again. At alam mo po si Gertrude, parati po siya nag-chat sa akin sa messenger. In fact, marami rin pong nag-tulong din sa atin sa comment section ng ating YouTube. Guys, ah, please, kung meron po kayong time to answer. Alam mo, si Wadas wala dito ngayon, but si Wadas po, parati po yan siya nag tumutulong magsagot dun sa comment section. Well, sabi ko po sa inyo, this is our channel. If you could try to give opinion na base yung, yung mga, kasi may mga basic questions dun na alam ko balik-balik na alam nyo na alam nyo na well, dahil ito po yung napag-usapan na natin. Can we update them? Ah, ganito po yon I've been with the attorney ba ito? Ganon, sabihin lang. Makikita ko naman din, mag-agree naman din ako. Sabi ko, I agree. Thank you so much. At least po yung mga baguhan na nagtatanong. Hindi naman ma na hindi nasagot. Meron nag-email sa akin, Ah, attorney ba I'm disappointed. Every time you talk about yung sa amnesty, uh, hindi mo sinasabi na ang value at the time of death. Sabi ko, hindi ko ba nasabi? Nasabi ko. Ka. <laughs> kasi basic yun na, na value at the time of death, of course. So anyway, um, I will try to make one uh, clarification on that. Para per purposes sa kanya. Uh, as much as possible kasi, eh, ina-accommodate ko lahat. No? Yung mga, mga comments and mga suggestions po. You know, accommodate ko and, and try my best to apply it. Kasi the fact that you have an idea in mind, or a question in mind. It means that there is some confusion, and I want like to make that confusion uh, straighten out or idea uh, put into play. Katulad nung kay Shadow, sabi niya kanina yung about sa administrator, moderator. Ah, maganda ano? dapat may moderator din pala during the live session, okay? Or sa gagawin nating host. para uh, parang talk show host no? Okay Sige, let us see And si Totally Gabriel. Oh, Gabriel. Hi. Totally Gabriel. Alam niyo ito si Totally Gabriel. This is my son. Si Gabriel Leandro Batu. Nag-hi-hi ka pa dyan, ha? <laughs> He's studying sa Stockbridge American International School. 10 year old kid of mine, no? grade 4. With uh, kasama ni Gabriel, kasasabi niya, pa shout out ako kay Gabriel at saka sa team niya, kila John, kay Nico, and si Marcus na nag-add subscribe sa akin. Yung malapit na ako mag-100,000 subscribers. <laughs> Malukit yung mga, mga kids na ito. But, uh, still, it's okay with me. Uh, sila, mga kaibigan niya, mga ka team niya sa Roblox, no? Si naglalaro yan sila ngayon. Hello kid, I love you. Dab-dab. Okay. Sige, thank you in advance, sabi ni Ferlin Parero. Yes. Oh, si John Nicolai. Hi, John Nicolai. Ito, classmate din ni, ano, ni Gravel, si John Nicolai. Adito uh, dito sa mga, mga ano ito, mga matatalino ito ng mga bata sa American, uh, Stockbridge American International School. No? Stockbridge ito sila. Very good. Okay. And then, um, let us see. Saan naman tayo? Okay, nandito tayo. Si Johnny Clay and si Gabriel again. Okay, si Jairish. Nag-chat po sa amin na ipapakulong daw po kami ng aming pamilya kung hindi daw po namin isettle ang para sa kanila. Gawa ng ebidenta na ng, ng may-ari ang bukid. Dobra <laughs> naman yan, Jairish. Um, Well, yeah, um, settle lang po, no? At uh, try, try your best to to call their attention. I-settle lang muna. Minsan, ano yan eh, yung silakbo, no? Yan ang pangit po. Sometimes when we have, the emotions are very high. Sometimes when we're angry and the best thing to do is to just somehow keep silent. Turn your back away. Magpalamig kayo sa isang lugar. Mag, maligo ka. <laughs> Malamig <laughs> Kasi the moment you utter the words, hurting words, tapos hindi naman palatama ang pagkasabi mo, hindi mo na mabawi yan eh. Words spoken and uttered already done cannot be taken back. It will always leave a sour taste in the mouth. Wala na yan. Matatandaan na yan. Kaya nga ako, before you comment on something or before you say something to another person, you make sure that what you're saying meron pong uh, katamaan. Tama po siya. May basis, may legal basis. No? So that baka hindi, mapapaya tayo. Mali yung sinabi natin. Okay, hello. Si, oh, si Marcus. So you subscribe me again, Marcus. Ha? Thank you. <laughs> hello, Marcus Alfonso Fabe, Sila po yung may-ari ng Fabe Hospital dito sa Davao City. Okay, si Gracias, Gracie Grace. Oh, good PM attorney. Pwede po ba kaya mabawi namin ang earnest money na 20,000 kahit walang contract? Acknowledgement receipt lang kasi ang binigay sa amin. Pakit naman nyo babawiin ang earnest money na 20,000? What is the reason why you are going to rescind the contract of sale recent yung atras kayo it balik yung natanggap nyo at babalik rin yung natanggap nila bakit let me know so that i would know sabi ni nardin attorney i hired a lawyer who she resigned while in the process of making the judicial settlement with sale because she was employed by the DENR okay and then nardin what happened tanda ba yung one one or two muna din Nardin, saan na ba yung number two mo? Ayan. The second lawyer uh, refused to because the dependent was her teacher. The third one wasn't very eager because he said he has many friends to get involved with but he'll work as an incognito. Ano ba naman yan? <laughs> And ano pa, ano pa, ano, ano pa, ano pa. So well, if you're asking, me item number three, this land attorney, the AGS was forged, 1993. Well, it it is uh, it will not prescribe. It will continue to be uh, a void transaction. You have all the time within which to uh, to question that. And in 1994, mostly all of the land were sold. The deed of sales, Hamhab City, were also forged. Five out of years, thinking of asking Senator Rapitul well. what can he do except to probably humiliate all those people, di ba? Sabi <laughs> niya, papatawag lang niya, everything. But uh, ang, yung iba naman kasi lumalapit sa kanya, binibigyan niya ng abogado. And the lawyer will say, we have to file a case. Well, I understand that Senator, Senator Rafi Tulpo might be interested on those mga controversial cases that somehow would ignite the passion and interest of people, the Maritas people. <laughs> diba? Alam mo, yan yun mga gusto niya na mga topic. But, yung mga other legitimate topics like this one, maybe, tutulong din siya. But, uh, maybe, hindi kayo magiging talk show niya. But, uh, sa akin na ito, tingin ko, and baka bigyan kayo ng lawyer and then to help you on that. Because, in your particular case, is that kailangan nyo po mag-file ng, uh, kailangan po ng, mag-file po talaga kayo ng kaso. Siguro, natakot ang mga lawyers to handle this. Nalang nakakapagod ito. Imagine, uh, tagal na good ito, property na ito, pagkatapos, marami nang nakabili, nalipat ng title. Imagine, ang stages or steps in order to have this uh, nullified. It will really take a long, long time. And, mind you, yung nakabili is they will also be defending it. They will use ways na para mapadili ito. And, they will be alleging that they are buyer in good faith although there can be no buyer in good faith in a forged document no kasi once forged ang source niya is forged ang spring ganun din ah uh, magiging void din siya di ba it cannot rise uh, above the, the source though the spring can never rise above the source so kung ang source po is a uh, void hindi po siya pwedeng tataas doon pa It will always be void pa rin. Okay? Kasi ang source nung mga pagtitulo sa mga lupa nung nakabili et cetera, et cetera is that galing man ang doon sa void transaction. All right? Take note of that. Sige. Okay, Three Angels Farm Attorney, saan po ba makukuha ang mother title kasi wala kaming makuha dito sa province? Mother title. Um, teka, tingnan mo muna yung, 'di ba sa Registry of Deeds kayo kung mother title ang hahanapin niyo? kung meron kayong title number at saka name ng registered owner, doon po kayo sa Registry of Deeds magkuha ng certified true copy. Okay, so si Heavy Crown, paano po malaman kung illegally adapted ang isang heir? Mayroon bang illegally adopted? <laughs> uh, heavy Crown, illegally Baka siguro ang minimin mo, yung simulated birth. Yung dinediretso ilagay wala nang adoption papers, no? That is simulation of birth. Although may batas niya na parang pinapatawad na yung mga nagsasimulate, no? Kasi sometimes sinishortcut nila. And, uh, well, you can question the affiliation later on, on no? That person, kung talaga bang heir siya o hindi, no? Pero hindi talaga yan siya magiging, ano, hindi yan siya makukonsidered as uh, anak po, no? Because simulated po ang birth. Baka yan ang ginamin mo, heavy crown, no? At, Si Bridget Rojas, kumusta na po kayo? And congrats po ulit. Si Bridget, kumusta, Bridget? Thank you so much, Bridget. Ha. Salamat po. Uh, I'm fine and I'm happy that you are here. Si Karen, sabi niya, attorney paano at saan po pwedeng i-correct ang civil status na ilagay sa death certificate? Married dapat widow na. Uh, well, in that particular case, check po ninyo kung pwede po dun siya sa rule na pwedeng for correction of entry doon lang sa local level ng city a uh, local civil local civil registrar para hindi na magko-court no kasi kung correction i think pwede yan siya kasi kung mapakita talaga na merong paperworks or evidences to prove na patay na tapos widow po talaga dapat siya iko-correct yan sa local civil register level okay at ipapa-approve yun sa PSA and then magkakaroon po ng correction pero hindi po na i-delete yan sa side lang ilalagay po yung decision ng LCR tsaka na, na doon is that uh, na correct ito by way of administrative correction without going to court si I think that is a matter no? although it talks about status pero I think that can be easily defended kasi pag makita nga naman na meron ng death certificate prior sa kanya so widow talaga siya di ba ang hindi pwedeng ma-administrative correction yung ano eh, yung date of birth, yan, ano, yung, yung kanyang legitimacy, oh, yan. yung date of marriage, yan, kailangan yan talagang ayusin. Kung married or not married, yan. Marami akong mga cases sa court, yung mga not married, tapos married siya pala, yun pala, totoo, not married siya, gano'n. Richard Reinhard Ark, attorney, nagfile po ako ng complaint tungkol sa taong nagpossess ng legal easement adjacent sa lat namin agriculture tabi ng creek okay nakarating na po sa DNR ano po pwedeng ikaso kung ayo na bitawan oh, well uh, kung yung easement na yan legal easement adjacent sa sa creek is that hindi man siya pwedeng mag-stay diyan no because uh, that is para that it cannot be the subject of the commerce of man pero pwede po siyang i-abate no or patanggal dyan. which may be done by the DNR forcing him to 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 vacate the place kasi ang gagawin nila is to protect the easement eh. they will do that no? so they will ha they have their force to do that no? so you have to push the DNR to do that otherwise if they cannot do that eh, they mo na because they are being uh, meron ng dereliction of duty. That is their duty. That is part of their their task, no? Uh, abated, yung sabihin, tanggalin yung mga yung mga tao na nandiyan, no? That is the, well, how do you do it whether they go to court or they they, they do it administratively, that is still their duty. The fact na nag ka, it should be addressed by them, no? Okay. Thank you. Correct me if I'm wrong, attorney, but based on my reading, it seems that the ruling in the Alanis case applies only to legitimate kids. Yeah, oh, legitimate kids, no. Paano kung paano kung sa um, hindi sila married, tapos merong affidavit of acknowledgement and na ilagay yung pangalan ng tatay at iniwan sila. So, naging pangalan ng tatay. So, I think he can, ako lang ha, I believe that on the principle of equality, still it would be applicable kahit na illegitimate. Pwede niya pong hindi i-use ang pangalan ng tatay. Because uh, while it cites no, na doon sa civil code ng illegitimate child may use the, ano, pero how about doon sa acknowledged na yung naggawa pa ng affidavit to allow the child to use the surname of the father. Di ba? Magawa man sila ng ganyan sa likod ng ng birth certificate. So, I think it, it maganda i-test. Pero I think if if I will I'll argue on that, I think I would get the same result as that of the Alanis case. Okay? Thank you. Paano po ko yung bahay na ipinatayo ng kapatid na nag-donate sa akin eh? pamana sa mga anak. Ano, ito, nasagot na kita British ha. And si Lizzy B. Thank you, big gas. Si Lizzy. Hi, Lizzy. How are you? Thank you also. Welcome. And good PM attorney sabi ni Christopher. Oh, si Christopher. Yes, bro. Pwede po ba ibenta ang portion lang ng land na ang title ay CLOA? Wala namang prohibition as long as lampas na yung 10 years, Christopher. Pwede po ba ibenta ang portion lang ng lupa ng title ng CLOA? Yes, pwede nga i-subdivide nyo, tapos i-benta. Kasi, pag maglampas na po yung 10-year prohibition, uh, pwede na po yung i-benta. Basta, of course, you have to secure dark clearance for that. No? Baka kasi may mga uh, tenancy issues. So. But lahat po na naman naman under CLOA, diba daan for dark clearance? No? Para makita rin yung At saka, tingnan din kasi baka portion lang kukunin dahil iro-roll at siyan. Ang government ng GC is really interested to know what are you going to put up there or build there, no? Okay. Thank you so much, attorney. I will read up on it po. Yes, Kao. Thank you so much also for helping always and discussing with us, no? Itong mga things na ito. Salamat po. OCP. Si Hello. Hello then, Miss P. How are you? Okay, si Domingo. Magandang araw, attorney. From Kingdom of Saudi Arabia paano po maalis sa title yung annotate na donation sa pinsan ko? Meron po siyang refusal to accept donation 10 years ago. Ayaw po i-accept ng LRA. Anong gawin po? So, may nakatatak na donation sa pinsan mo? Hindi pa inailipat ang title? Kasi, pag naitatak po yung donation sa title, it assumes that pinaprocess na yung pagtatransfer. Di ba? And na itatak na siya. Ibig sabihin, nabayaran na yung donor's tax. Kasi hindi naman yan itatatak ng registry of deeds doon sa title kung hindi na wala pang ikar. E May ikar e na yan. No? Kaya na itatak ang deed of donation. Ang tanong ko, nailipat na siguro ang title or na-hold nang ROD hindi ko alam kung nailipat na so I would assume na nailipat na yan Ano ba ang ano give give us a, uh, a clear picture interesting itong question mo Mr. Domingo Dino so kindly elaborate daw kung ano ang is, talaga lahat no Okay Merlita Sir Jason Fontanilla may katanungan la ako sa eh, sa assessor's office ano ang mga ginagawa niyo Ah, uh, mga trabaho na mga City Assessor's Office. An dami po nang ginagawa 'yan. Uh, but I think he will be the one to answer po. Okay. Let us see. Pwede po ba magpa-title ang sa father ko po? Ay, tapos ito si Mamilet no? Okay. Let us start here up. Okay. Si Ryan Sablan, hi sir, tanong ko lang po kasi si seller yung lupa na binibenda sa akin hindi niya pinatransfer sa pangalan niya yung title nung nabili niya hindi rin daw siya aware na need bayaran doc stamps at CGT <laughs> weird naman ito Ryan hindi niya alam na nung bili niya ng lupa na titulado dapat ilipat ang title sa kanya hindi niya alam na may bayarang capital gain tax at tax stamps. Teka sandali ha. Binebenta pa yan sa iyo, Ryan Sablayan ha. Yan ang mga warning signs, Ryan. Extra careful po kayo magandak ng due diligence kapag hindi pa po nailipat ang title sa pangalan ng seller. It raises so much many many questions. So be very careful in transacting that, no? <clears throat> It's best that uh, you will go to a professional to Conduct due diligence no bago po ituloy ang transaction na yan kasi baka may duda lang ako nya no the first thing that you should do is get a certified true copy of the title and second is that kung wala namang wala namang ano wala namang annotations na masama doon sa title then the best thing is you also have to talk to the registered owner yung previous na nagbenta <coughs> doon sa nagbebenta sayo Try to ask if yung legitimacy ng sale nila ng transaction. And sabi niya, oh yes, totoo yan. Then probably you could ask that the registered owner na, o oh, sige, ikaw na, pwede ba kayo po ang gumawa ng deed of sale in my favor kahit magbigay lang ako ng konting uh, financial, ano, hindi naman assistance kung parang um, para sa Daniel's perwisyo, no? Sabi kung pumayag siya, ang pinakaunang gawin is that to cancel the sale of the seller yung nagbebenta sa iyo. Okay. Cancel yung old sale nila. So that you will have now the right to enter into a new sale from the yung registered owner papunta sa iyo. Tas gawin mo na lang witness ngayon si ano si seller na nasa gitna. But be very very careful in transacting kasi karamihan ito subject ito sa double sale ba. Tingnan nyo kung sino in possession ng lupa. Kuntahan nyo talaga rin. Sino po kayo? Bakit yung ano pangalan nyo? Kaya yung bang may-ari nito? Paano ang purpose? Ba't ba, ba dyan kayo nakatira? Baka kasi naibenta na rin ng pangalawa eh. Bago kayo mag-transact. So, huwag po sa papel-papel lang ha. Sobrang extraordinary due diligence po. Alright. Thank you, Ryan. Oliver, attorney, What if may agreement sa barangay galing sa namatay na inaalaw ang informal settlers. Attorney, what if may agreement sa barangay galing sa namatay na inaalaw ang informal settlers? Wow! Kabait naman yung namatay, ano? Oliver? Oli? Na yung namatay, inaalaw niya makatira yung informal settlers. Well, that must be respected. That is what we call tolerance. No? Ni-tolerate niya yung stay ng mga informal settlers. Now, suppose yung namatay is that my heirs siya. And now the heirs decides to get back the property by saying na, okay, uh, my mom's uh, pag-tolerate sa pag sa inyo ends now. Because uh, we want to get the property. Can you still eject the informal settlers? The answer is yes. Because it is by way of tolerance lang na pinastay sila doon. That kind of tolerance may end or you the moment that the owner or even the the heirs, for that matter, will now use the property and get back the property. Of course, you have to give them time within which to vacate. Kaya nga, meron tayo on rule to vacate under the rules of court na 10 days kapag lupa, 5 days kung building. Pero kulang naman yan. Kung ako, sa mga ganyang situations, nagabigay jud ako ng mga 20 to 30 days to vacate. Kasi siyempre, maglilipat, maghanap pa. No? Now, if they will ask for time within which to vacate, o oh, sige, serious kayo, gawa tayo ng kasulatan na aalis kayo within this period. Para documented din. So, ganyan yan. Ito si Oli ba? Dito ka pa nagtanong, ha? Punta ka nga sa ito sa <laughs> ito si Oli is a good friend of mine. My client also in some cases. And he is going to help me one of these days also. Sige po. Uh, yes, attorney. Tama talaga. Wala nang ibang... <laughs> Butaw Budi na lang talaga. na lang next deal. <laughs> si Butaw Budi. Karugtong po. Uh, may AGS na po na ginawa ang magkakapatid. Hindi po nila napabura yung annotate sa title na donation. Ano po yung gagawin namin? Kailangan natin kumpletong katanungan nito Onida I have so many questions. Bakit na annotate ang donation? na hindi lay patang title ng like AGS. No? So, I would like to have a clear uh, questions or facts on that. Maybe, doon muna ako itry sa Facebook Messenger. Okay? Sige po. And, British nung dapat, okay, done na ito si British Pinoy. Attorney, sorry to know. Uh, actually, Merdita, corruption has been there since time immemorial. Even the time of panahon pa ng ni Jesus Christ. It is similar to prostitution. Hindi na po nawawala yan. Kasi naman, corruption starts from the family. That's the truth. Habihin natin sa anak natin, sige, Mag-aral ka ng mabuti at bibigyan kita ng price. I will give you this much, ayusin mo ang ginawa mo. Meron merong always price, meron premium and everything in order to do certain. Na-enhance yung gigil ba? Kaya yung mga tao, especially in the public sector, instead of working, because it's a public service, it's a public trust, ang nangyayari tuloy is that they tend to work faster if there is something good that would but they would still work mas mabilis lang kapag may dagdag that has been no uh, there for quite a time hindi po na wala yan always po yung nandyan kaya saranan din po natin so the only way to get rid of this corruption sabihin ko sa inyong totoo is to do it computerized tayo. Gamitin natin ang technology. Tulad sa pag-process ng title. Kung iwasan natin yung maraming dadaanan na tao, ang papeles, tapos diretso lang doon, kung system na lang ang gagawa, that thing could be done, di ba? Tignan mo ngayon, nababawas-bawasan yan. Mabawas-bawasan yan. Pero to eradicate it completely, I doubt. As long as there is a person involved to somehow agree, approve, or check and assess the paperwork, there will always be that. No? Kasi kasalanan naman din kasi ng mga transacting public kasi sila rin ang nag-o-offer. Huwag po nating tingnan on the other side lang ng side ng public official. Nananahimik na yung buhay na sa din din. Narating ka, may daladala kang pansit una. Next, dalaman niyan, ice cream. <laughs> Tapos, lalaki, may lechon na. Eh, di nasasanay, eh, di ba? Hindi naman hinihingi yon Hanggang later on, pera na. Ay, yan lang yan. So, we'll, we try to be good and we try to be honest if we can, no? And we should, no? And we, we become role models sa ating mga anak para magkaroon tayo, no? But does everybody do that? Hindi naman. Very difficult yun ang ano, Merlita. But maganda mag, ano, mag-hope and mag-pray na sana ganun, no? Well, we are living in a world that is not a perfect system may poor may mayaman merong mapag-api at may nang-api at inapi. oh ganun always double side of the coin otherwise kung perfect ang system lahat mayayaman wala na paano magkakain kailangan may mahirap para magtrabaho para sa mayo para merong magtanim para kailangan may partner para magtanim. ano ganyan talaga that's how life is no Okay, si Johnny Hagnol nakaabot din sa live. Yes, Johnny, you're still here. Thank you so much, no? For ano. So it's 7 o'clock and yeah, I still have a few more minutes to for you guys and I will still uh, continue to answer. And si Randy Bimiesa, sabi ni Randy, good. God bless attorney from Qatar. Yes, ano oras yan Qatar? Randy, no? Di ko sure what time in Qatar today sa so dalit talagang nag, na ano ako da. Parang na what time in Qatar now? Oh, alas dos ng hapon, 2.01. Tama, no? Tama ako. Si Mr. Google ang kausap ko, Randy. Ayoko po ibenta ang lupa ang pinayon doon sa nagtayo ng vibe. Gusto ko po bawiin ang lupa sige po, ang gawin mo British Pinoy kids, magsangguni na po kayo ng lawyer niyan. You have, uh, you have, a good and valid cause of action naman. No? You have a valid uh, cause of action against those sa tinatanong mo sa akin. Maglapit po kayo sa isa abogado to help you on that. Okay, kaso na po yan. No? Okay. Pag-aari ng lolo at lola ko, pero pareho na silang patay. Pero simula noong 1951 ay ang mga magulang ko ay doon na nakatira. Kaming magkakapatid ay doon na pinanganak. At halos ang magulang namin nagpaayos. Okay, Normie. Ng bahay na titirhan namin. At isa pa, ang nanay ko ang nangalaga sa balolo at lolo ko. May naghahabol ng pinsa namin anak ng kapatid ng nanay ko. Ano pong pwede namin gawin? Well, Normie, ganito yan. Kapag ang property is owned by somebody, no matter how long have you have taken care of your lolo at lolo, ang um, parents mo na kasi kaso and everything, kapag hindi po binigyan sa parents mo, hindi po yan magiging exclusive sa inyo. Hindi po yan magiging inyo. Kasi kailangan po ng deed of donation. Now, if your lolo and lola says, died without doing that, maybe ang intention niya is for to divide. Now, kung nagpatayo po si lolo, ah, si parents niyo ng bahay doon, at nag-ayos doon, it may be assumed na dapat, uh, tinayo niya yun purposely, para magiging co-ownership ng lahat yon. That is the presumption kasi wala naman sila kasulatan. Kasi kung may kasulatan si Lolo at nanay mo na, okay, mag-take ka ng bahay dyan, pero kapag dating ng time, that house is yours, kung sakali man, you are uh, allowed to to ask for reimbursement sa expenses. Kung baga, amin yan, ikaw ang nagpatayo, then uh, you will be allowed to subjected for reimbursement. May mga things to, kailangan po ng agreement na gano'n para to justify na ang um, the fact na nagpatay kayo ng bahay ganun din i think yung kay Britishian eh, the fact na nagpatay ng bahay it doesn't mean na uh, inyo na po yung lupa din kasali hindi po no kasi that kind of property is uh, still owned in common by the heirs unless sinabi po no? ng mga lolo at lola na sa inyo yan that is the inequality and equality na sometimes nakakainis at sabi natin kaya kami lahat ngayong patay na si lalor at lola Lalo, darating na sila oh panghabol kami may share kami dyan that's the sad reality of life but sometimes sabi ko nga mga clients ko at sa inyo po lahat settle your affairs in order before everything else bago po ma you know pag meron kayong mga kahit konting property yan kahit na malita property isettle nyo po kung makita nyo na merong problem later on sa baba and you want it to be uh, wala man tayo is uh, plastado ng lahat put your affairs in legal order in order okay. and uh, you can do that well you are still alive okay gawin na po natin yan okay watching from Kuwait si Chris Domingo wow thank you so much ma'am Chris Domingo from Kuwait salamat po for watching ha huh? uh, Basil Eyes yung <laughs> kapal box Tenant Hazel, ha? Well, that's it. Siya parang nag -prenda. Ay, nako. Alam mo, minsan nakakatuwa dito sa mga questions ninyo. Meron palang ganun. <laughs> Pati ako nagugulat, no? For my uh, 24 years in practice. Ba? Nagugulat pa ako sa mga tanong nyo. Hindi ko pa na-encounter yun, ah. Okay. Mahabol pa kaya namin ang bentahan sa papa ko dahil alam namin nakatransfer para sa amin under at tipol kami sa buyer atik apila atik atik, atik, atik ano yun ano yun judulidad <laughs> maabol pa kaya namin ang bentahan sa papa ko dahil alam namin nakatransfer pala sa amin ang Cloa na tipol A eh, kami sa buyer atik apila atik atik alam mo yung atik atik loko loko eh, siguro, I think, siguro kailangan, Jun, maglapit ka ng lawyer niyan and try to present your case. Kasi kung nakatitle sa pangalan mo and nailipat sa iba tapos parang feeling nyo merong forgery or merong uh, shady transaction pwede nyo itanong Tara, para, para ma ma-verify kung meron po tayong cause of action ibig sabihin po ng cause of action meron po tayong dahilan para po magreklamo kapag meron po tayong cause of action pwede po tayo pumunta sa court at humingi ng tulong ayan no and present our case ang lupa po ay na-declare ng DAR na compulsory acquisition. Okay. Di po ba dapat sa mga farmer beneficiary i-distribute? Saan po pala i-distribute? Kanino po pala i-distribute Rodolfo Pastor? Let me know. M. Jane, ano po ba yung... Ano po bang ano yun, attorney? Bakit di po nila nabigay yung deed of sale? Eh, may other title po yung lupa na nakuha nila. Ano kayo dalan po doon? Rodolfo, attorney? Hmm... Ano po, bakit hindi nabigay yung deed of sale? Yung may mother title pa yung lupa. Yun lang, nang tanong, bakit hindi nabigay, no? Maraming, so many questions from that question. Attorney Batu, salamat po sa information you share. Love watching you from Dubai. Love you too, ma'am. Salamat po, no? From uh, Dubai po, si Imelda Misayas. Ah, abdik <laughs> dun sila kayo. Teka, sandali. <clears throat> Buyer Atik, apila, ad, abtik. Okay. So, kung meron talaga dun, uh, taga-asa man ka. So, let me know from where you are, no? Para, let us see. If you're from Davao City, you could visit me. Okay. Anong ngyari po? Di-resubute nandarang lupa sa mga anak at tapon ng landowner? Tapo ko ba ito? Eh, something is wrong, no? Um, kasi po, um, there are instances wherein 'di ba, ang land owner may retention. Ang mga anak mo, meron pong tagtatatlo-tatlo -tatlo po rin yan sila. Under the law naman 'yan, 'di ba? Tapos what if the anak already died by right of representation, pwede po yung mga apo. Baka ganoon. Pero hindi yan ma-distribute lahat, siguro 36 hectares. Let's say, meron silang 5 na anak. 5 times 3, 15. Plus 5 na retention, 20. So, meron pang 16. Yung 16, i-distribute sa mga beneficiaries yan. Five months sa uh, mag-asawa. May ari ng lupa. Sa mga anak, tagtatatlo. Kung meron na pong patay na isang anak, eh, yung mga apo, by right of presentation, representation, pwede po sila ang mailagay po doon. Okay? So, I think, uh, baka na misinterpret lang, Mr. Pastor. Ha? Huh? Take note of that. Happy Travelers, Tours and Cruises. Ako po, yung, ako po, po ang tubo sa bahay at lupa ni Lola na naka sa bank while she was still alive 30 years ago. Wala pa extrajudicial settlement sa property until now. What are the circumstances that I could own the property? Well, if you could execute an extrajudicial settlement with waiver papunta sa inyo. Now, ang point now is that si Lola may mga anak man siya. Now, kung patay na po yung lahat ng mga anak ni Lola because that was 30 years ago, then yung mga pinsan mo dapat mag renounce papunta sa inyo. Kung baka mapasok ng general renunciation, dapat sila mag renounce. It's possible na baka wala pang donor's tax yan, estate lang bayaran mo. But you have to let them let the heirs, no? Yung talagang tatanggap ng masa, yung may karapatan sa mana, is that really they would excuse themselves from that property and give it to you. Alright? Take note of that. Normie Atienza, lima po magkakamatid ang mga nanay ko. Pero di na sila naghabol na kapatid dahil nga di, ni naman sila nangalaga sa mag asaw matanda iyo lang isa kong pinsan ang naghabol na di man lang sila tumulong. Well, that's how it is, no? But, uh, yeah. You, maybe you could talk. Let, pag-usapan nyo kung anong dapat, no? Ibang ano gusto nila para magkaroon din ng waiver. Pati din naman yung ibang hindi naghahabol, pa-waiver mo na rin. Okay? Take it up to that. 2021 ang bentahan until now, wala pa rin kaming deed of sale pag alam ko hindi nag-notarize ang deed of sale. Ako walang palang, di... paano magkaroon ng bentahan kung walang deed of sale tapos di kinakapirma, kayo naman nakapangalan sa CLOA title. Then therefore, the sale is void, June, di ba? Sige. Attorney, ano po dapat gawin pag di kasal tapos mga anak ayaw gamitin apelyedo ng tatay pero sabi ng DepEd, dapat gamitin apelyedo ng tatay meron kasi acknowledgement yung tatay. Yan ang sinasabi nga ni Kaujus kanina. Yung Alanis case daw, applicable lang ba daw yun si legitimate? Akin naman ang point, kahit hindi sila kasal, tapos ayon lang gamitin yung tatay dahil siguro inabandon na sila. Tapos may acknowledgement naman, pinirmahan sa advert certificate. Uh, pwede po mag ng petition for change of name, family name. At ayon lang gamitin yung sa tatay at gusto na yung nila pwede pong gawin nun. Para, pag may court order na, wala namang magawa ang DepEd yan. Pag may court order na. na so, observe ko lang, out of edit comments, kahati Palang ang sagot nyo. <laughs> Oo nga, dami pa pa kalahati pa lang nasagot ko. Teka, sana ba itong oh, ungo, ano? At dige lang, uh, darating tayo dyan, masasagot natin yan, Merlita. Thank you so much, ha. Oliver, see you. Brad ha, one of these days. Si Jesse Edgar, hello attorney, pwede po ba maging tenant ang anak kung ang parents niya may ari ng lupa? Thank you. Ganda, ganda yan na ano ha. Well, legally, if um, kung magkaroon, siguro the property is hindi tenanted, right? And then, gusto ng anak na isa, kasi marami silang anak, to be the tenant, and nag-enter sila ng leasehold tenancy agreement sa DAR, I do not see any restrictions about that, no? But if the purpose of doing the tenancy is to circumvent the law on the tenancy, may problema. For example, pero kung if the property is bare, wala talagang tenant ever before, wala namang makakapasok na tenant kung ayaw mo makipag-tenant din, di ba? Yun lang kasing unang panahon kasi, yung mga sendero natin ayaw magpunta sa lupa nila, kumukuha sila ng mga tenant, o sige, ikayo ang magtrabaho niya, one-third, two-thirds, one-third inyo, two thirds amin. Yan yung prenda rin. Ah, yan yung tiyatawag na tersera. Okay, one-third, two-thirds rule. That is the rule, no? Ah, uh, nakakabayo pa yung may-ari. Tapos, yung mga tenant sila nagtatrabaho. At the end of the day, pwede lang sila palisin and everything ganun. Kaya nga pumasok ang tenancy. Pero sabihin, ops, hindi basta-basta sila mapalis. Kasi pinili mo na magkaroon ng tenant sa kanila. And these people should uh, have the security of tenure. Now, on a particular property ngayon, it's possible na walang tenant. Di ba? Meron mang lupa na walang tenant. Now, kung may mag-apply na tenant, pwede mo i-refuse. Ayoko mag-tenant, ayoko mag-tenant, ayoko mag-tenant. Ako talaga mag-tilt. Ay, kahit ni ko yan siya gamitin ang property, ang katiwang mga yan, no problem. Now, here comes the son would say, I would like to till that land and I would like to enter into a tenancy agreement with your dad. Para ano, o oh, sige, yung may ibang kapatid, wala man. O oh, sige, hindi so nag-tenancy agreement sila and in-approve ng dad. I don't see any problem with that. That can be done, Jesse Edgar. Okay? Sige taga Cotabato City po ako ah. Tama si taga Cotabato City. So mga kaibigan ko diyan sila Ah, uh, engineer Adelang Galen. Uh, I think kilala mo sila Ate Aida at saka sila Rechu. Ah, uh, yan ang mga ano, ang mga anak ninyo yan eh. So, yes, mga kilala ko yan sila. Si si Kuya Dedeng ng Datupiang. Okay? Thank you lang po at naging client nyo dyan. Oh, marami, marami mga dilanggalan na, ano, si Lendon. Dilanggalan. Kailangan mo si Lendon? Okay. Sige po. Nardin. Uh, This land attorney, uh, na-answer ko na kita. Floor. Good PM attorney, isa po sa mandatory requirement sa estate amnesty ay certificate of no improvement. Nasunugan po kaya nag-file ng no improvement as of now may store na pero paano po kayo gagawin? Land lang po ay pay sa tax. Ah, ganito po. Ipa ipa-declare po ninyo 'yan, no? Sa City Assessors. And sabihin niyo po doon sa City Assessors that meron kaming store ngayon dito at gusto namin i-assess niyo ang value nito at i-declare namin for taxation purposes. Mga namang meron kayong konting babayaran ng mga back pay for the past years. Talungin kayo lang na build yan. no pwede na kausapin. Then, after that uh, request lang na they say 3 years ago so 3 years may penalties and then i-depreciate nila yan Kung 3 years na ang construction ang constructed ang store and then the moment that is done meron ka ng tax tax so wag ka magbigay ng certificate of no improvement sa BIR with improvement ka kasi yun ang babalue niya the zonal valuation at the time of death okay and the the tax declaration of the building i-add yun siya. Kasi yun siya, subject po kayo sa settlement of estate, yung store. Kasi building man yan siya. Sabi ko sa inyo, kung ano yung nasa lupa na building doon, kasama po yan siya because this is an accession. That's the rule. Okay? So take note of that. Oh, speaking of Pactum Commission Attorney, with the enactment of the Personal Property Security Act, I believe that the law expressly repealed the provision of NCC on pactum commissorium or personal property security act. I'll check on that uh, cow juice, no? Personal property security act. Let us see kung na uh, expressly uh, refilled and pwede na po ang automatic deed uh, of sale, no? Alright. So, next tayo. Nakabase kami sa nakita naming muhon or control station. Sundan po namin ang technical description ng title. O, see? Yun ang sabi ni Engineer Delanggalen, no? Na nakabase lang talaga sila sa mohon or yung control station raw at susundan po namin ang technical description ng title. So, hindi pwede yung marker-marker na malaking puno. <laughs> o, judetic engineer na nagsabi nito, ha? So, that's how it is. Yan ang maganda dito sa ating channel. We have several profession, uh, professionals here na nagtutulong-tulong like Kaujus. Think about, pag-aralan ko itong ano ha, Property Security Act, and we will try to discuss this one. Kung sino po yung makatulong po, give po tayo ng mga opinions, no? Para po ma natin doon sa ating mga nakikinig at lahat po tayo ma-learn, ha? Okay, take note of that. Maraming salamat, attorney, sa pagsagot sa mga questions na mga advise you for free. Definitely, it's free. Sana maraming lawyers na maging katulad nyo. May the good Lord continue to grant your good help. Babasahin ko talaga Ang sarap pakinggan po. And thank you so much po. No? Nakakataba po ng puso. Salamat po. Angelo Alcazaren, attorney ba to, if all of us siblings would weave our rights to all of the properties of our property in favor of our mother, will we be subject to donors? Well, if it is a general renunciation, sabihin nyo, ayaw namin and uh, that would be basically wala nang ibang susunod eh siya na lang tapos then there will be no uh, it will not be subjected do, do, to, to donor tax kaya nga general renunciation po ang rule ha ano din niyo ana i think napanood niyo yung video ko kaya that's why you ask this question at any friend ko may na nag may ante na nag-abroad ah uh, friend ko may auntie. Okay? Yung auntie niya, nag-abroad. Nakapag-asawa, walang anak, more than 30 years. Wala nang balita, naloka daw. May isang kapatid buhay pa. Sabi, may lot daw doon, daw noon, malaki. Chinex sa si sir, naging 234 square meters na lang. Ah! Naloka? Nanood sa abroad? Yan ang problema. Kung loka pa, buhay pa, hindi pa pwede i-settle ang estate niya. Pero kung per purposes of guardianship, kung sira ulo na, nasira ng ulo niya, tapos mabalik dito, tapos ipa, pwede yun. Kailangan maging guardian para you can take control of the property also. Nahawak niya. At, kung, at pwedeng ma-defend kung sino man ang magiging guardian ng ward. Ward ang tawag sa kanila eh. Kasi ano naman, ang mental faculties nila hindi naman nag-function. No? So dapat po, kung nasa Pilipinas, eh kailangan po ng ano, ng guardianship proceedings. That's my opinion. Ha? Huh? Okay. <coughs> The richness of current jurisprudence. Yes, Kaujus, I certainly agree. 100 watching pero ang like 1 half lang please like no it's okay Merlita eh alam mo mas the fact na they are asking it's okay no problem Beatrice Tangpus good evening po attorney I am an avid viewer of your program from Leyte alam niyo ba yung Leyte yan is the famous uh, ano land landmark in the Philippines di ba yan man ano si Douglas MacArthur I shall return okay tama ba yon chama no sa Leyte Beatrice Tangpus, thank you so much ha. Attorney, good evening po. Ano pong legal action gagawin if isa lang na kapatid nagbenta ng property kahit na six sila magkakapatid? <laughs> Meron ding bumili. Siguro nag-apidavit of self-adjudication siya. Hindi nag-due diligence yung bumili. Ngayon, well, legal action is if you can void the transaction. No? Kasi uh, hindi naman pwede. No? Co-owners kayo. Ha? You can void the transaction. Kung nalipat ng title, you can nullify the the transaction. Pwede mo pailan ng Criminal case for uh, perjury ang kapatid mo. Pati falsification. Pagkatapos, yung nakabili kong complot siya. eh, di malamang is parang conspiracy siya. Diba? Okay. Joy, Joy. Karo, nasagot na kita karo na. I-skip ko na ito. Good evening, attorney. Tanong ko lang po, may naiwang lupa yung lolo namin na hindi po namin alam pero nung kinek po, meron na pong nakapagawa ng title. Ano po kaya ang magagawa namin? Well, you have to conduct investigation. Pag-aralan nyo kung paano natituluhan. Baka naman napatituluhan sa kanya, dependent ng lolo nyo. Huwag po tayo kagad immediately magsabi, oh, ba napatituluhan niya without doing that, no? Conduct po investigation. Siguro kung Uh, kung hindi ko po kayo makakuha ng papeles, maybe patawag nyo sa barangay Tanungin nyo, ano purpose at bakit kayo nandyan sa aming lupa ng aming lolo? Please tell us oh, ba? Diba? Okay? Take note of that Okay, galing nga oh, O, ni Wada, sabi ni Hazel Eyes Okay At hindi, bakit po hindi na protection ng government ang mga license brokers? madaming color rooms kasama ng ilang government officials at celebrities and pair po di ba di sila nagbabayad ng tax yes that's true the place um, that's why meron tayong real estate service act na pinapatupad na kapag ang mga color rooms pwede po silang pila ng kaso at uh, pwede silang makulong no at may fine at may kulong provision problema lang is that ang enforcement ng batas because ang mag-enforce nito ang Board of Real Estate service to no? So, ang enforcement ng PRC, PRB RES, sila po ang mag-enforce nito Paano po pag-enforce? Meron ba tayong sapat ng ngipin ang batas ang RESA to enforce this provision na dapat license brokers lang Bakit po license brokers lang po ang pwede magbenta? Kasi po uh, sila ay professionals on this at sila po yung gagawa ng, ng tawag nating due diligence kasi kapag may palpak sa transaction, tapos klarong gross negligence sila, pwede po matanggalan ng lisensya. Ibig sabihin, parang merong pwedeng tapunan ng blame na ikaw, hindi mo ginawa ang trabaho mo, na palpak tuloy, nagkaroon ng kalukuhan, na pasa sa korte, ngayon, anuhin ka namin, uh, suspendihin namin license mo, tanggalan ka namin lisensya. Parang gano'n, no? So, trabaho po. Kaya, kasi maraming mga transactions ng Colorums na na basta kasi ang interest nila magkaroon lang ng komisyon. Tapos pagdating pala sa court eh abang di mo pala magkaroon pala problema na pupunta sa court, nagka-clog dockets ng court. The problem is that yung implementation po ng resolo natin. Tagal-tagal na yun, 2008 yata yun na na law. Hindi talaga ano. Ang nagagawa lang is uh, memorandum of agreement with the NBI, with the CIDG. Marami namang nahuhuli pero nabibilang ko lang sa kamay ko. Hindi talaga yung ano talaga. So kailangan po ng konting push pa. Hindi lang sa ano sa color rooms pati po sa DH sud yung mga rollouts natin. Pagbebenta ng mga rollouts tagi-tagi, mura-mura tapos 7 years to pay. Gawa bigyan na kayo ng sketch plan. Hindi din masyado nakakagat ang PD957. Wala masyadong ngipin because ka wala, di pondo at saka budget to enforce this provision ng ng, ng batas ng DHSUD. Ganon rin siguro sa PRB rest, no? Lahat naman eh, kung may enforcement unit sana na makaka-enforce niyan na magtatrabaho talaga. Huhulihin talaga yan. Yung may bago sa CIDG, nahuli nila para na-entrap yata nila. Dalawa yun sila, nakakulong. Rolats. No? Okay? E eh, may iba naman, Mag-file ka ng kaso For all Sometimes And DOJ the They would say na It's a It's Civil in nature Dapat Collection suit lang That's not the point no Ay nako Minsan Jage At then yung nakabili kami Ng portion ng lupa May dos Number Annotation Bago na matay seller Transfer niya ang title Sa pangalan ng anak niya ano po gawin namin? Pinabayad kami ulit ng anak. May deed of sale naman po kayo. Pero hindi pa annotated. Then, consummated ng sale. So, ang anak dapat hindi na po maging ng bayad sa inyo. Kasi kung ano yung binenta ng parents niya na original owner, that should be respected. At saka may deed of sale na kayo. Eh. Consummated ng transaction. Done. Nada. Tapos na. Okay? So, hindi po kayo pwedeng singilin. Pakita niyo yung deed of sale. Okay? Desirable. Biker, biker Fish, Attorney, tanong ko po sana kung pwede po kaya extrajudicial settlement of estate with waiver of rights ipasok sa pag-ibig housing loan? Well, I, I think pwede man. A problem lang, the pag-ibig requirements is that they would say, Ops, kailangan ilagay mo ang title sa pangalan mo. They don't care about the documents or the paperwork that you would do. Basta as long as the title is under your name bago sila mag-approve ng, pag ng housing loan application. Housing loan. Kasi kung meron kang extrajudicial settlement with waiver in your favor, tapos yun na ipakita mo ng katunayan, sabi niya, ay hindi, i-process mo muna yan. Kasi ang tawak-hawak mo na tangan po ng title sa parents mo pa yan eh. So ipapatralipat yan. Siguro magbibigay sila ng letter of guarantee. Okay, we will approve this, etc., etc but you have to comply this. Ililipat mo pa rin ang title under your name. Okay. Effie, hello po attorney. May mga subdivision lots. May mga subdivision lots po sa amin na iba-iba yung owners. Sino po kayo ang nagmamayari ng road lots? Kasi pinapatiran po nila sa mga informal settlers. Alam mo Effie, I do not know if that falls under the road lots scheme. Yan ang sinasabi ko. That's the problem with rollouts. No control. Kasi gagawa lang sila ng road, road and everything. Then the end of the day, pag walang government restrictions ba? Walang government uh, intervention ang pag sa subdivide dapat kasi pag isa subdivide ng lote si benta-benta merong government intervention para maklaro kung meron ba talagang daanan kasi yung daanan hindi pwedeng i-tirahan ng iba may drainage, may daanan ba ng tubig, kuryente, wifi. Ito ba ay nasa lugar na hindi secluded, may right of way ba, may barangay road ba? Ito ba ay okay ba na area, hindi ba ito sa yung know, flood prone area, di ba? Kaya meron mga ganun. Kaya lang, yung iba, easy money, and gusto nga mabilisan. Yan ang sabi ko. If you want everything to be fast, gusto mo i-shortcut ang batas. Kaya yeah, mo hanggang ginagawa nila 'yan. Ang consequence niyan, ganyan talaga. I think ito sa UFP 'yan 'yan. Yan yung nangyari. Ray Chua, good evening. Attorney watching from Cubao. Yes, yes. Thank you so much Ray Chua. And si Celia Tupas, good evening. God bless po. Hazel Adala, good evening. Magandang gabi po sa inyo. And si Epi, na sagot ko na po yan. Si Tess Bambao, good evening attorney. Meron po bang template or form kung saan nakasad na i-refuse ng farmer yung first refusal? Or... Ah, pwede kong ibigay yan sa inyo. But um, sa messenger ko lang pwede ibigay. Yung gusto maghingi ng form and template sa akin, i-chat nyo lang ako sa messenger para mabigyan ko kayo ng mga form and template na gusto nyo. Yung, yung sabihin nyo, yung revocable special property attorney coupled with interest, bigyan ko kayo ng format yan yung mga refusal ng farmer sa first refusal, yung kanilang preemption, pwede kita bigyan ng kopya niyang test bambaw. E, chat mo lang ako sa Facebook. As a, yeah, yan mo ako sa friend, of course. Tapos magpakilala ka na ikaw yung mihingi ng template. Okay? Tapos, pasensya na ako, matagal magsagot ako. <laughs> huh, ang daming trabaho talaga. I'm planning later on kung maprastada ko lang talaga itong practice ko. Itong practice kasi ang sobra, no? I'm training some uh, young lawyers kasi to dito sa field. And pag once makalibre na tayo, medyo ko pwede ko na silang bitawan, focus na ako dito sa ating uh, blogging. Okay? Thank you. Si Jerry, salamat po. Joy Joy. Attorney, nakapangalan po ang lahat plan sa lolo ko pa po. 1975 po yun. See? Meron pala kayong basis, Joy Joy. Diba? Okay. Push. Push mo yan. Attorney, if isang grupo lang ang nagmanipulate o nagfalsify ng documents ng sampung lupa namin from hmm. Judetic sa Assessor sa Seno, sa Barriera, pwede ba mag-file ng isang ka... Well, yes. I ano mo lang yan? In conspiracy mo lang sila. I ah uh, file case against all. Lagay maraming respondents po. Okay? One spaces. Noe Adormeo. Attorney, anong gawin namin sa lupang titulo sa 1938 pa? At marami na rin nagmamayari dahil binenta na din sa mga heirs. Uh, ano po ang gagawin? Ano po ang problem doon kung nailipat? Kasi baka in 1938 from the lolo nailipat sa mga descendants. No? I think there's no problem if that is the case. Good day po. First time taxpayer po ng nakabank loan na bahay at lupa sa Camelia Home sa Cavite taxpayer. No? Ano po ang dapat bayaran na tax every year? Ano din po ang requirement na dapat isubmit lang po sa pagsagot? Sabi ni Ogie Lustre. Well, nakabank loan ang bahay ng lupa, no? Amelia Homes. Well, you have to maintain the real property tax. Yung amilyar. yan po ang pinaka number, number one. Now, other than that, I do not see anything that you have to uh, to be worried about. Now, when the time comes na ma-redeem or mabayaran nyo na po yung bank loan ninyo at bakwa po nyo yung title, make sure that you have uh, the cancellation of mortgage documents aside from the title. Kasi naka-annotate yan doon sa title na prendado. So that, that cancellation of doc mortgage documents, uh, yun din pang ipa-annotate nyo sa title para ma-clear po ang titulo. Malinis na ulit siya. But for purposes of taxes, every year, yung mihoras, a milyar, yung real property tax lang muna ang problemahin ninyo. Okay? Very good. Okay, Angelo. If all of our siblings would waive our rights to all of our father's property, will we be subjected to donor's taxation? Nasagot ko, Angelo, basta as long as you all waive without general renunciation, waive to all your shares without saying to whom it will go, and without specifying which property, lahat ng property, at kunyari, may heirs na may iwan that sa lahat ng heirs may iwan, ganun lang po ba? Wala kang specify na tao para hindi maging partial renunciation, then there can be no donor's tax. Okay, Robert Malik say, good evening, watching from Taguig. Yes, I came from Taguig last year. Ah, no, last June. I was there. Yeah, very nice place. First time ko makapanood ng live watching from London. Ano ba oras sa London ngayon? Uh, London time now. Curious lang ako. 11.34 a.m. po ha. Sa London ngayon. Okay. So umaga pala sa kanila. Very nice. Eh, sige. And then, what else? Paano po, attorney, pag deceased na po yung nag-simulated birth sa air, may pag-asa po bang maging legally adopted? Hindi po. Pag may mag-question ng kanyang filiation ng kanyang burp, bloodline, ay baka question tayo. Kasi lalo na ngayon, is allowed naman through, meron naman tayong forensic examination and allowed na ang forensic evidence in court, yung DNA pwede po yan basta may basis para makakuha nun. if somebody questions no the affiliation. but if nun uh, magiging considered siya as ano magiging considered siya as uh, uh, anak actually hindi nga masabing legally adopted eh anak siya kasi dineration siya na pangalan doon as anak ng ng mga ng mga parents so ibig sabihin then that that would be somehow considered as um Uh, legitimate na anak siya if nobody questions the ano nila, diba? So, yun po ang rule. Okay? Nandali. One second, guys. Nakulog ang papers. Okay. All right. And attorney na ilagay sa, okay. sa titulo is name niya. Then middle name na ilagay niya. Okay. Na ilagay sa titulo is name niya. Then middle name na nilagay yung apelyido niya ng first husband. Ah, uh, actually pwede ito i-court, no? Para ma-correct, no? Para yung court order mailagay doon. Unless kung magpayag ang registry of deeds ng affidavit of correction. Kung may basis naman, legal basis dahil sa mga based on birth certificates ma-prove na yun, pwede na i-allow nila yan. Kasi, yung iba, yung mga walang uh, yung status mali, widow, married, dapat, or namal, nam, namali na, ang pangalan, ni-allow man nila ang affidavit of correction. So, i lang sa registry of deeds kung pwede. Kung hindi, kung talagang substantial sa para sa kanila then you have no choice but to go to court okay kung bibilihin ko ang parte ng lupa na pinaghatian namin ano ang dapat gagawin ko well pinakaunang gagawin Robert Jordan is to have it subdivided by a geodetic engineer a licensed no and competent dapat marunong po tapos yun uh, pag once na subdivide yun siya, papa-approve sa Bureau of Plans. Then the moment siya approved, then yung pwede na mag-file ng petition for splitting of title. Pwede na i-partition ba? Tapos yung technical description for that particular property na pinasubdivide mo, yun ang magiging basis ng deed of sale. At tekniko, uh, yung advanced technical description nila, gagamitin ko na yan para sa deed of sale. Paprocess ko na yung, yung taxes kagad capital gains and everything. Habang inaantay ko yung approval sa Bureau of Plans. Okay? Once it is approved by the Bureau of Plans, uh, by the time may ikar e na ako niya, naka-waiting na lang ako ipapasok sa ROD. So, pwede ko na uh, gumawa ng petition for splitting of title. Kasi ang requirement sa para mag-split, no? to subdivide diyon sa ROD para ma-split ang titulo, is yung approve, duly approved ng Bureau of Plans. Yun ang i-attach mo doon sa ko yun sa ROD tapos sa pasok ko na rin yung yung deed of sale ko so it will take time no and the moment ni approve na yan at masplit split na tapos papasok ni next in line yung entry mo na na yung e-car yung deed of sale then later on paglabas ng title niyan uh, one for you yung nabili mong parte and one for the seller yung na remaining na parte okay hardinerong kalbo nakabili po ng porsyon ng lupa barangay lang perman hindi na subdivide may bumili ng kaparte alam mo kahit na na kasulatang barangay pag klaro po ang intention na may bentahan that is recognizable that is a valid transaction okay oh si Dean Caster de Luna difference of emancipation patent pre-patent agricultural patent residential pre-patent marami po no ang difference yan of course number one emancipation patent before the enactment of this cloa uh, ditong yung sa comprehensive agrarian reform program lahat po ng titled ma issue doon sa by reason of this uh, yung, meron na kasing agricultural tenancy act noon eh panahon pa ni president uh, former president uh, Ferdinand Marcos ama title na issue noon because of that is emancipation patent tapos pagdating sa CLOA, no, approve yung CARP, Comprehensive Agrarian Reform Program Law, ayon, meron ng bagong uh, meron ng bagong title, CLOA, and although that is considered still as Emancipation Act, no? Emancipation title pa rin yan siya. Pero kind of emancipation title. Pero proper term niya is CLOA. Yun namang uh, pre-patent Uh, it depends no? Uh, kung anong klaseng pre-patent siya. Meron pong tayong agricultural pre at residential pre -patent. So, agricultural pre-patent, well, it's an agricultural property. You have to apply that from the DNR para po mabigyan ka ng titulo sa lupa na matagal mo nang inasam asam na pinaposesyonan. Sa so, residential pre-patent, residential yung inoccupy mo na hindi pa titulado. So, um, I think may limit lang 200 square meters sa residential prepat. So, kung sobra-sobra yon i-subdivide yan at ipamahagi mo doon sa mga kapatid and everything para... So, ganoon din. Uh, that is the first time. And in difference din ito ng emancipation patent na CLOA, which I say CLOA because similar, akin yan sila. May 10 years prohibition. Si agricultural pre and residential pre-patent, wala na pong prohibition ng 5 years. Wala na po yung Sunset Revision nila. And I minig sabihin, pag ma-issue title, pwede mo na i-benta kagad. Okay. Sige. Um, Nag-asagot na kita, Jordan, uh, yung tanong mo, no? So, guys, uh, it's 7.41. I will have to have mga 4 minutes more. I will answer mga few more questions, no? After that, I will be um, taking a break and magkain na muna tayo. Mag-dinner na tayo. Okay? Well, uh, Joy Joy, nasa ano po ako? Nasa Davao City. Malayo po ako. I don't know if you're from Davao City. If you're from Davao City, somebody here, you can visit me. No problem with that, na? Okay. And... Hazel Adaza, Attorney 2017, nagkamentahan ng lupa, verbal agreement, tapos... Matatapos na po 2023, di pa nila na po repaid. Ginawa nilang alkansya. Pwede po ba kami umatras sa bentahan? Pwede pa namin baguhin o increase ang presyo? Well, kung kahit na verbal agreement, nakapasa na ito sa statute of frauds eh. Wala nang statute of frauds. Kasi, tabi kasi statute of frauds kapag bentahan ng lupa, ganito ang mahalaga is dapat madaan, meron talaga in writing. Pero kung na-consummate na, na nasimulan na dahil nagbabayad-bayad na, tinanggap din, eh, masusunod na yon yung verbal agreement na yun. So, malamang, uh, kung, kung dahil na pag-usapan nyo hanggang 2020, na ganun ang kataas ng print, yun ang sundin. So, kung sabihin mo na umatras at baguhin, hindi na po pwede baguhin. Kasi kung usapan nyo ganun katagal, no? kung totoong talagang ganun katagal ang bayan, baka naman hindi ganun katagal, no? baka mali ang Although may usapang bentahan, pero hindi nasusunod ang presyo. Ayan, pwede baguhin. Okay? Take note of that. And si Vincent, nawala ang question. Nawala ang question mo, Vincent. <laughs> hindi ko napansin. Uh, sige, take care and stay blessed, Attorney Batu. Stay safe, mga classmates. Thank you, Hazel. Very kind of you. And si MJ, thank you also po. And si Oliver Brad, thank you so much. Thank you, Emmy Rebeladado. Bakit ang lupa is sold to the province? Oh, meron ba? Sold to naman. Pwede benta talaga sa province. Pwede naman bumili ang province eh. That is an entity, no? Baka pwede yung ganun. Si Aldrin Stone, o oh, ito, pinsan ko ito from sa, ano, sa uh, Arayat, Pampanga. Kumusta, Aldrin? Kumusta ang ating mga, ano dyan? Mga batu natin sa Arayat, Pampanga. Mga kabalen. Uh, yes po, may dugo po akong kapampangan kalahati ko po is Kapampangan, kalahati ko po is no? So, although hindi ako marunong magsalta ng Kapampangan, pero kung po ako ng buru <laughs> burong isda. Okay, from my dad. I got that from my father. Okay, uh, the attorney's class ko lang po. May lupa po kami na malapit sa river lang. Ilang metro po ang for sure. At sino po may karamatan sa for sure land? Yung for po. Take note that, karapatan para mag-lease. Kaya nga, meron tayong tawag na for sure lease agreement. You can apply that with the Department of Environment and Natural Resources, sa DNR po. Meron pong napaprocess po yan. Ang easement kataas nila is uh, mag, mga 20 meters, 10 meters. No? Depende po sa classification sa agricultural or residential ang area. Si Hermisa Tubig, hello, how are you? And kay Emmy, good day, kumusta po? Kay Henry, good day. Ano daw ang documents ang gagamitin pag ang isang heir ay mag-renounce na kanyang shares? In? Well, it's a renunciation of, ano, impact fact, ang ano eh, yung, a simple renunciation. Pwede nga sa extrajudicial gawin eh, na mag-renounce siya, mag-wave siya with share. We ni Share, Wala lang siya sabihin Kung specific property Kaya nga Similar si waiver At renunciation In a sense Because uh, Sabihin mo lang Ayoko Wave ko yan Ayoko mag Magkialam dyan Diba? O oh, Ganyan lang yan po I can give you a form If you want uh, Just let me know Okay So Si Oni Domingo uh, Joy Joy Okay So guys, ganito na lang po oh. si Grace. Good evening po Grace, kumusta? And thank you so much po no. Uh, yeah. Yung kayo Kaujus, yung personal properties para yon sa personal property hindi sa real property, hindi sa lupa. So, pwede po baka kotse, diretso deed of sale. no? check ko pero maganda pa rin 'yan. I will still study that Kaujus no. And si Josephine. Oy, Jos, sabi ni Josephine Merlita, nag-like daw siya, no? Okay. Thank you so much po sa nag-like po. And thank you so much po nandito po sa lahat, no? And, um, sige. Um, greetings po. Oy, si Success Aura. Nakahabol si Success. Si Jason. Uh, si Jason. Ma'am Merlita, aliyan, no? Nag-dinner lang po kayo na. Kaya, nakapost po ako sa live niya. sabi ni Jason. Sige lang. Tanong lang po tayo kung ano po ang mga ano yung mga healthy questions na po, no? Yung mga healthy discussions na po tayo kung ano ang pwedeng requirements and everything, no? Now, um, let's make it um, an educational environment po tayo. Yun lang po ang request ko lang po. No? So, Chona ni attorney, tanong ko ilang week po pag nagbayad na sa BR bago lumabas sa papel? Yung mayroon akong discussion yan, um, dapat sa charter nila is two weeks, okay? Two weeks po. Okay, so, Ganun po. Uh thank you for those who friends na hindi po nakapagsali ngayon. Uh, no problem, you could always uh, watch this again. No, and I will make another blog and thank you. No. The moment every time I see you mas lalo akong gumagana na maggawa uh, ng maraming mga video lectures. And please uh, continue to support this channel. Atin po itong channel na ito. At 'wag po natin to pabayaan para marami po tayong matulungan. And guys, thank you. Maraming salamat po. Good evening. Happy Sunday. Sukran. At take care, all of you. I'll see you again next time.